Abang Putang ay na. Puta nga yun. Tas baba. Kaya nga itas baba ayop sana. Ako Kaya na wala. tugas. Kunti yan? Ha? Kaya tugas sa bagay. Dito, dito. Puta may kahit na daga. Tas baba. Joke lang. Sorry yun na naman ako. Hindi na. Ay, ito pala nakatilaw do ako. Puta kaya mo sige. Kahit na ano pa rin. J. Ayun. Record. Ba't na ako? Wow. Di mo dito ba dito kanyap ko? Kaya mo. Di masa para maluk dito nga. Ba't ka lang kasolo tapos ay susunod na ba yun? Ito si Tinulok pa na. Ibabaw ka rin noon ay pito pa inuman. Sinunod ka naman ng pagmatatan. Hindi pagkalakain ko. Taraman mo pagmatatan. gagawa kami dito pang 8. First lang ako. Putangan dito sa akin na ito. Yung na naman. Yung na gano'n. Hindi mo kaya nga ipapagdalan ka ka. Hindi ka nga kaya. Ano ka barit. Punta ka na sa bunakan. Water na yun. Sila kayo ito. Ito dito. Ano ba lang?
Kuya Roblong. Tapos hindi si Jane. Tuloy. Idaw, IQ. Anak yun. Ay, kung lang aso. Buta ka nito si Jane at tapir. Wala pa ka. Why? Pero rito. Idaw. Tagamang tour. Dito na tour. Uy, ano si Jane? Jane! Ito siya na. Okay. Ito na ako nga. Ba't pakakato? Hindi magkakapon. Bakit sa loob? Sa taas? Ay, tayo. Ay. May siya sa play. Saan mo sa taas na pinito para ka... Kasi pa yung puno dyan. Tapos mo kayo, saan mo kayo sa sabri? Magulang na yun. Wait, siya nga yung gagawin. Puto! Ito, wala ko siya na. Okay, ang kanya, hindi. Tago ako kaya. Ako po mag-tiktik niya. Pinapagdating din lukso. Ayun, isa kayo. Sa pator sa kali ay pwede. Ini gablo ko guys, ito sa magtugang, magtugang, fresh magtugang joy. Suyo! Habang na si Gini, si ano, si Gini. Di ba, hindi mo na ako nagpapang? Diba yun? Yan ang line na. Mayabang ka bata. Mayabang ka bata. Isa ka lang ito. Sabay! Isa, ano? Ito sa... Bata ko pa yung blink. Dali na nga ito tama yun ang pagkakit sa mukha. Pagkakit mo kami siya. Lakas ka. Yun nga.
Sila pa yun. Tapos, yun yung jahay. Hindi. Nag-ano ka na nga ito kasi nag-abong na na. Huwag may pano. Batag style. Makusog pa ko dyan ako kasi harap ko makakisi. Nagkasal, yung pag nagbububo. Yung, tulog sa bubo sa ano. Alam daw ko po kanina pa. So, ano yes. Parang sa tedakan. Tedakan sa ito. Nagran ko na lang. Ano lang nagkataon? Bakit ano nagkataon? Picture ngayon, natin kami. Saan? Out na to. Mahal ko tagal ko, ano mo? Pinto to. Okay din. Ito. Sarah, nasuspended. Ano? Yung ako pipil. Yung. Kailangan ka. Sugada na ayup na takita. Bakit ito mga pwede mga ito? Ang mga pigil ng mga panilo. Saan ako kayo sino? Saan din eh? Sino ba? Simigat. Saan ako pinikat? Ang korte. Hindi ba tao, di ba natin kita? Kung tao tayo ito pero Siri ko, makapiro ka na ko dito. Ito din yun yan. Dito Ito daw. dapat nun. Bukit mo sa nakanapan to. Ano ba si Bido? Kahit ate pa yan, maglalaban niya, Ben. Ben, ganun tao, Ben. Okay, Ben. Puta, 4 years. Loko talaga si Ben. Puta na. Ito si Nini. Dahil ko, kilala ko, dahil ko, talaga tayo sa Ben. Hindi ko pinakasal ko, matala na. Sabi ka lang, pagka, pero ano yung pinakumakasal ka? Wait, check si Nini. Ano yun? Ano nga doon? Ano yun? Project nila? Nagamilan mo daw kung kabukas dito. Ano yung antas niya? Nakabukas Kasod mapay na eh. iyo. Animal reproduction. Ano? Bukas ano? Bukas ang kubig sa kita. Ay, naku ba? Kung ano? Ano ba? Ano kibong ka? Super ko ba na ako ako? Dahil ko. May friend din eh. Puno na yun eh. Sila ini ka mo. 20 tayo. Napulo na yung kamagamit yan. Hindi ako maaaring Ano? sa mga Ano? pagkakasalaw. Ano?
Oh, pura ba ako matuwa ng kabakan? Why na matuwan? Ano na? Ibubo. Masap na ka? Mako to to. Aquarium na dapat. Iyon mo ko mag-reply. Ano? Si Uri, nagsasayaw si Uri. Puta ba ako maglakad? Nagsasayaw pag si Uri. Katakit sukod doon. Mucho rin niya. Kapag kita ako, ano ba? Si ano din? Sa hinya. Ha? Nakakaba. Ako video. Katala ko ng 10K. Oh shit. Ito ba ito? Loud lang. Babae ka pa? Babae ka pa, boy. So, Babae ka pa? Putok ka na. Ito. Papa? Hindi ka naman. halo Carl, mura ko halo. Hindi Dilo sa etos mino. So, yung nga, iputang mura ko. Tanga, yung mga diktab na ako, hindi gamit kung kung nga yun. Yaw na doon ni Carl. Ito, ako tao na lang lagi pili. Itang mura na, dati migirin ka to. Ang bigaya, tanga. Ano yung ano? Yaji nag-cheat. Nay. Laban. Ako ito napili mo. Ako napili mo. Yung napili mo. Hindi ba di mo Nalaw no. Alam na sana. Hindi mo na nga yung po. Pinatanong si madam, di ko nga kulang taji. So, naka-snip yung matiba yun. Apat na. Matiba yun, mga lima. Uy! Ay, di ako. Si Lo. Ay, Lo. Ay, baka kita. Ay, baka natin. Kaya, kung na yan niyo. Pag-ibod ako yan ay Zero pa kami dua. Pinagkarap. Ako tawag. Puta ka. Open man. Ano? Ay, doon pa lang. Ito pinipili sila. So, sorry. Ikampi ka. Para sa pag-alak ng bilang. Ano nyo? Ang gano'n mix-mix yan. Di ba nga nang-mix-mix? So, ano mo yun? Nasa content mga sky, pang-put na. Alam mo, mag-makusla. Meron pa rin.
Kada may pay po ako sa imo. Ano sabi ko lang doon, LG. Sabi, type ko lang kumara. Wait ko, no? Ano yun na? Ano to si Badadaan? Wala mo, tiyo, the breakfast. Ano yun na mga bahan? Bakit napapatukaw? Uli-uli na. Ang birthday mo, December 9. 55 ka na? Kasal po? Tama po ang Philippines pangalan mo? Hindi po yung number ng 55. Pero, wala na sa Wala na yun eh. Ano pang bago mo? Sa mga pagkain sa iyo ng pagkalis ko. Automatic na. Dahil ko kaya mga Ay, naku na yung number. wala na yun. Wala na cellphone. Wala, ano ba? Wala ko si Ma. Ma, si Marie. Ganun na, ano mo kaya Ang number kayo ng cellphone na yun eh. O, tigili yung mga pindot mo yun. Tapos, SIM card. SIM card. Block, yun eh. Wala mo ba nagdalawa? Hindi mo ginagdalawa. Kanini na sana. Kanini na sana ng number. Ano ka daw? Isa yun ang cellphone. Ay, tinamit pa nga. Pwede di mo dali. Hindi mo ng SIM card. wala ako yung magkakaroon. Tinamit ko na wala. Tapos, cellphone ko. Wala daw. Wala mo naman ito. Hindi ko sa'yo mga bata. Black Chicago. 090. Para mapalitan tayo ng kamatis po kayo nung sa iyo. Ano sa akin ang susunod na aldaw. Sabihin ko na. Eh, pwede. Ano yan mga ano? Para may pa.
Kasama na income dito. Okay naman. Pero ang tigil ko kay madam. Dati, 20. Ang nakaipok ng December. Okay lang sa inyo 1,000. Tapos down. Hindi, yan po kayo madam. Siyempre, pag halimbawa, madali-diretso mo, madali kang makapala. Okay? So, ako mo si, Manuel, 17 na siya. Hindi siya chips. Kung may kira mo si Cesar, Cesar, Ako pati. Ha? kasi yan ang ko. Paano yung Wala maliban? akong May hanip pinutang. Paano kaya? Kaludin ba na kami mag-apply ng December? December ako ito ako sa Dubai. 2 months man sa Sarap ko, ang mga 10 months. So, 9,000. Ang every 2 weeks ka, lima daw. 900. Ayaw, every 2 weeks na. Pero kaso, pag nag-release ka, ang first week ka ni, mahulog ka muna. Pero counted na ito din sa 12 weeks ticket payment kita. Sa loob kayo ka niyo. Yep. So, halimbawa, bawal syempre ang palya, sa 2 weeks mo pag mo. Nung halimbawa sa primera bulog mo. Kahit pag nag-release, at pag-pag-ayun ko, ang pag-pag-release. Kung hindi ako sabay sa pag-ibig sa ako. Ano? Oo. Hindi ka na sana. Nasa po ako nagpirma dahil po sapat si Ay. Oo, si Ed. Patunay na. Si Ed po, ano? Nana si Ay ako. Tapos hindi po kayo, ipa-process nila din. Ang release po kami, madam, kung mapupo sa aga, susunod na, 3 days mo na po yung pondo niya. Tapos December po, ma'am, pasensya na, cut off na kaya kami cut off. Hindi ako rin magganyan-ganyan ko alam sa Bombay. Sino naman po, ma'am, ang income mo? Sa daily. Monthly ka na. Monthly Kaya mga Sipyo. mga 20. Dito na. Nagkaino ka? Bawal po, Ako ma'am. ayan. Hindi pa ayan net. Pinupapadala sa iyo. Ha? Nagulo ko yung Pinupapadala sa iyo. Hindi na. Paano kaya? Kuha pa akong preserve. Kaya ang income ko pa preserve. Every other day, mga 600. kasi ko lang. I-net mo na sana sa 25 or i-net mo na sana sa Ako lang 20. tarang mo ito. Expenses po si Madam Pirama. Dapat na. Sa pagkaon mo. Ay, siya ano? Taga sa Cristol. Tawa 900. Nadal daw ah. Ang ay 9,000 lang. Tawa 9,000. Ako na ba kung babayaran? 3,000. Yung tubig ka pa rin. Madam. Ako 1,000. Nakalipan din yung madam sa income mo. Ang kanto. Nag-ato ito ka po. Para na tayo mo na ipapadala mo na akin. So, akin ko sa minsan man siya nagpadara ito, pipilugan ako pagpadara ng hapon. Kahit mga nakaating taon, sinadara akong 20 nila. Minsan man siya. May panganga ito ko. Kami ang gulo namin ito. Bali madam, kung ganyan, i-ready mo lang, yun ang i-realize ko number mo ha. Ay, O mag-alat ka po dyan, may message ko sa iyo na may gandang araw na ito pa yung malinis na sa araw ko dito. Tapos, ang release ka madam, alas 9 yan, or alas 10 yan. ayun po, sir. Sige po yan o baka mansas po. Ayun po. Yan, tapos magdala lang po ka mong budget ID. Para at least po, ito po, Sige, Ben! Nain na naman. okay lang po mga content kita ma'am. Sa ano po yan? Nakagulayo. Flash pa.
Thank you po ha. Paalam na lang po. Thank you. Bye. At naligyo. Okay, after this, kita mo. Sawang puhunan. Bago na kumada. Bago na kumada. Ma? Jeez. Ano mabalik ka sa Hindi na tagangala ito na kuya. Nag-isip ko niyo yung asa. Ito naman nakatayo. sugata? Ano ba duman ako? Matulog na ako. Ano oras yun? Pero nakasak na. Kung mabayad yun ano? Kaya mabay ko na. Anong oras yung mabayad ka? Alas 10. Kaya kang Yeah. Jangan orang orang
ni magiling mo, Yogi. Mabait ka na. Mahatod ka man sa nakantuman sa Rumboy. Kaya naman, ito na si Tugat. Yung parang talaga kita dyan. Sabi ko ba kasi mo, imat mo yung parang nakakita.
ka makapagbayan. Sila iba ito, one time. Yung tanong mo yung Tago ko rin. tapos yung kayo kung Nagalo mo yung cellphone na dito. Dahil, Pag nag-usahan ito. Ah, ito na. $5.50. Have a nice day. Surat. Pero,
training ko, bismila ka pala. Gusto mga mabuk ko, anak mo lang. Ulit. Ganun. $19.25. Open na. Have a nice day. Ay! Ay, pagod. Nakakagat yan ba yun na ano? Ang tanga, gusto na ko sa. Ayun po. It's going to be nice. Very nice. Very nice. Very kasi good.
reset ko.
Siguro masal ka lang ko.
May nag-text. Ngayon, Kaya hindi ko yun. Children. saan yung alcohol mo?
Hindi pala. Gusto niya yan? Alas 10:47. Alas 11. Saan si mama?
Nasa labas na yung aso. Nilabas ko yung mga music. Tatawag kasi. Ma-revenge ito sa iyo nangyari. Inibo mo. Tanda na ako mabayan. Sa Sabad sa Amende lang. Kasi sa ka mabayad. Try mo. Nata, Computer. Ano? Hindi ko bawal. pwede. Manbok na Research ka dyan. Epic Revenge. ako po man magiling na mga ting gaganan kaya kapag maupto dam mati mabuo na akong tao Ako. parang Ako. ang akong tao Ako. eko aharap Pag, ano mga ito yung maka. Kakaning maka. Pag maganda. Tawag. ay pati yan maya mo makulong Ako. Yan ang gusto. oo Jared oh Jared Abdul Jabbar. ako man ang si Java Nag-search ka Abdul Jabbar. mas matibay si Jim Mas matibay si Shaquille. Said. Mas matibay si Ronaldinho. si James Naismith may dati kang NBA ay kang basketball dahil pwede dribble parang kamukta ka ng ginigo niya parang nga iba na rules sa si dribble noon yung James Naismith na yung kabuuan na yun Kuya na siya kunyan. bako man siya ano yan gada na siya Kisa yan. dahil kapadok niya manda sana ilan mo ang bola ko pang football Mata-ball mag-dribble. ayos sa rules niya Kisa yung nagpalit ng ano. of basketball cannot run with the ball must throw it from the spot and the ball must Kisa yung nag-iba kang ano. Kang rules. dahil ko siguro kung ano man tao man yan ano niyo Mag-search ka basketball. dahil na pwede ano isagon dahil pwede ano so arog mo ka Iyaro ka. o Bola. bako arog mo ka so tigbabantayan mo Sa lakban. Okay. tapos bawal mo dahil siya kaputan dati pagka pwede ade Ano? kaputan Arbar. bako kaputan nag-arog sa nakaan So pero dahil mo pwede shoulder arog mo saan so di kakaputan sana Pero pwede mo araw mo ka ano. ano yan dahil na pwede kaputan Ah. tigbabantayan mo dahil mo pwede kaputan dati pwede Kisa paborito mong player. Sayang. para si Don Moeda Mag-search ka. Open to. Wala man. Ganda nga Search ka. Abdul Jabbar. Pag
Puro sa si Jabbar ang sabigan. Tayo niyo, Abdul Jabbar, first name. Ano ba din sa naghala? Abdul Jabbar, first name. Ano ito? Ikang tabi. Sulewis, ano ito? Sulewis, ano? Alcindo. Hindi ko lang so, ano Oh, yan yan? ay lang mo. Pina parang nilabran yung sa ano niya. Ito. Nag-top. Alam niyo ano yate? Hindi ka magpapan. Nagkakasan ako mamraga. Nakakuha ka din ng mga Ano din sa first name ni Jabbar? Search mo man yan sa Google. Kasi nga doon. tinda ako. Siyempre, yun, itong tunay na pangalan. Si Hakim, Hakim Abdul. Wala yun. Wilton man. Wilson, normal, bako normal. Ervin Johnson man. Erwin, bago siya maging magic. Ang magic nickname niya ay Moahang. Pag nga matuloy na pangalan ng magic. Alam nga naman pangarap niya sa akin mo, magic. Magic man siya. Magic man yung tao. Ganda na yan. Ikaw na. Si Ines. Hindi pa. Boy pa. Kurang na. Si Jerry West. Boy pa. So, pag-iling ka pa daw sa mga pag-search ka dyan. So, mga ganda na NBA players. Mga ganda po. Mga. O si Loka daw si Joel, si Jason Tatum, Dadana, ayun ba? Si Yanis yung Dadana, dahil tapa na feeling. Si Kevin doon, yung Dadana. Si Trajan magdadana. Si Lebron na, mura ng legend, mura ng mga player ng mga matita. Si Kyrie, Dadana, Mal, Si Nicola. Nicola, Alam ko ba magaan? Onyo si Anthony Edwards, tatay ko mong pisado. Ang naman, si Anthony Davis. Pag-search ka dyan, mga ganda, kay Paul, so English, mga ganda na English. Player. Lora. O, bisado po man si Pete Maravich. Si Drazen Petrovic, ay magbistado. Kadana ay iyo man ang kadana. Wow, nagkadana ka. Dahil ka man lang nagkura. Si Chamberlain pa lang nadala. O, kadana. 1999 na kadana. 1999. Nanikyo. 1999. Yes. Have a nice day. Si GY School yun. Hindi, sera na mangyari. Si Elton Baylor. Professional ka pala. Go. Siyempre, natawag sa NBA. Pinalita mo ito? Yung balik ko, matira ka. Kaya ano ka? Ang ganda na yan. Kabos? Ano, kadana yun. Iyo pagka giant bagay niya. Giant din, 7 feet lang. Ako naman, ano naman kabuhan, tigigib sa buhay. O, tigiban na siya, akin mo, hook siya. Wala. Tig-aron niya. Sabon. 2020 ba nagdadalo? 2020. 7 feet 4. Masarap kung kay siya. Puta, librong James. Kasala.
Series na ba yun? Dead and Baseline. Ipal na din. 3 years na. Nahulog ako ng ledger. Dala-dala pala yan. Depando pa din. Wala daw yun. Pero ano, yun daw si Kim pero. Ganahan. Pero, sa kaperutan pa. O niya, ilan niya din yung mamundong pantok mo. Ano? Ilan nga naman yung makaati o. Masuri, ano mo yun? Ilan mo daw yun. Yun. Ilan mo niya. Sa ilan niya po siya pag nakarap. So, picture, comments. Ano naman yun? Wala, umagdang ka. Ano? Aray, Ano ba nagpangalan? Imani. Grabe na. Ilang tato si Marvin Stone. Nagkadan siya. Kapok baga siya. Mato si Dara. Si Bato. Sila doon. Ate. Michael Ojo. Iyo. Puro happy. Eh man, nakahanda pa turos. Ibis mapalitan mo. Ibis na ako kaya pabalik. Giraran. Dito Los Angeles. Tawas sa cellphone. Naligtan na. Dennis Johnson. Kisa yan. Ano ni Magic? Ano ni Magic? Saan yun eh? Mag-search ka dyan. NBA Legends. Ano? Mga NBA Legends. Mga nagadan. NBA Legends. Mag-search ka. Punta during their career. Ha? Ano ba ito? Wala dyan si... Doon ka na ito sa ano? Mga nito. NBA Legends. search na Pastor Espinilero, no? Are mag-vlog sa ba? Legend tayo. Sa legend lang. Aritan na siya po pa. Ano ba? Pero siya yan. So, pa. Wala pa man. Ako ang tampas eh. Huwag ka kang pilo, Anthony. Dahil naman bagay sa NBA. Larry Bird, Kobe Bryant. Ay, hindi ko siya MJ. James Harden din ah. Wala mo. Legit yan si James. Ako. LeBron James. Ako na bagay sa ano. Championship. Bobby Jones. Kaya sa Lucas. O McGrady. McGuinness o McGuinness. O Si Dikembe mo to. si Chris Paul. Shaquille O'Neal. Scott Pippen. Nandiyan si ano daw din. Rodman. Si Admiral yan. Hi. Nakanin niya Dennis. Bako, si David Robinson. Ini si Oscar. Roberts. James Harden. Wala si Michael Jordan. Kuya Papa. Kuya Papa. Ano? Luta na ito siya. Ilang mo. Kapit pa din. Ano atin?
Oo, namatay ba yung baga siya din? Lebron. Puro lang do. Kasi dadala ko. Pwede ba naman ako get overtime ako. Yeah.
May number 3 yung naman. Oh, ilan no? Ay, Naiman, no? 8 points na lang po. Naiman, okay pa ito, pwede. Wow, sa direct na. Dahil niyong, yun. Ang loob mo sa coach. Di ba naman natama? Di ba? Natama. May nakawantong siya ng ano ko eh. Data. Tol. Ang kamera lang. Ilan makita ko? Tama siya Ang video. yan. Oo. Para madali mo pa rin mag-islam ka. Hindi pa na nang magdang ko. Bako na nila.
Naman pa sa darating. Normal. Ha? Ano? Oras. 11:24. Wala. Yan na rin. One. Uy, sabihin mo kayo ka to. Tingnan ko. Okay, sa Pilipinas, kasi pag maswag ka so, unik ko tabi niyo, may paswag, di nyo pundo. Ano? Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Uy, ano yun eh? Ako ka na mag-block na hayos ka. Ako na nga yun. Pandi ginaganda ng Pilipinas. Kuya Joseph! Siya ka? Alam mo na mag-block.
sinarato. Oo, dahil kami sulawa dumang kapa. Tapos Sinarado tapos sa yan. pintuan. Siya yan. Hindi siya. Sabi daw sa lang kumalaw. Dahil, Trace. Sa daw Ano ko din may blade? Ano yan pa yung blade? Sila. Ano pa ito mo yun? Eh, mangustra. Paano magyagawan? Parang kan mag-spray. Ha? Ayun, Ako talagang yun man talaga tara. Facebook ka.
Di ba? Hmm. Kuwara. Yan lang sa mga ano niya. Si Luca daw ang paborito niya. Oo, motibahin ba kayo ito? Da, Luguan. Pundo si Raven. Sign in eh. Sa Baka may ambassador dito. bako man. Open. O yan ang ginibo nyo. Matatapos na sa orasin daw. Baka man ini, buzzer beater. Ano yan? 0.4? Sa ano ganyan din, so sa oras. So kapot-kapot din sa bola. Iyo. Sinamba. Ade o ilan no. Halat. Sinamba, halat. Bawal. O yan o. Bawalan. Makasalanan ini.
Hmm, alat, ilon ta. Kuni day sa no, ade, tanay na siya naghihiling na basketball, ade yung reaction. Kuni po, half court, ade, sa loob ko bagay ito. Nag-step back pa siya naman nila, no? Oo, nag-step back pa siya. Nag-aral sa kanya sa bitis. Eh, yung half court, eh baka man, sa logo man. Sa, na-block niya, ano. Ay, dahil man. Mo, 3-pointer. Tanong sa standing kung ano, yung ano na, NBA standing. Number 5 Sindo. Number 7 ang Warriors. Oh my goodness. Sa Eastern Nagbabalik ang Warriors. Sa Eastern Conference. Celtics, warang kabugtakan. Number 2 na ang Brooklyn Nets. Yan ang tigahalag ko. Maging top 1 sinda. Ako muya ko, hindi maging top 4. Hi. Uning Cubs. Muya ko magpapay ng 76ers. Ang box gusto mong ano? Tapos ipalit na day. Ali on tama ni ng Pacers. Muya ko maglawag ang Bulls. Buda so Atlanta. Ang Raptors sa buko ay Wizards pala muya ko. So Bulls buda so Wizards. So ano? Muya ko So maglawag. Washington? Pati ng Bulls. Sa ano naman gina Western Conference? Wara. Ang gusto ko mag-top 1. Anong gusto mo mag-top 1? Muya ko mahali ang Jazz. Ano basta gusto mo maging top 1? Maging top 1. Uning Mavs. Ako man. Parehas pa lang kita ang isip. Ang top 1 mo man, ang gusto mo mag-top 1? Onyo so ano mo Portland. Tabo mo na kayo ni. Kaso baga mo mo. Number 10 pa lang sila. Habo muna. Dahil man, paano? Matibay-tibay sila kayo to. Oni nga nyo, makaira ko no. 10-33. San Antonio. 13-31. Pati ang Lakers sa 19-24. Sa iling kumala bang Boston Celtic mo na Nuggets? Ito na si Pating. Oh, Ano gusto mo dyan sa Eastern Conference maging top 1? Cubs. Nga ta. Gusto mo magbalik ang Cleveland? Cleveland. Cleveland. Cleveland din eh. Cleveland pa ka. Ay, ini pala na mo ako maging top 1. Nga ta. Bulls Kirara. Nasa Harayoon. Dati baga nag-top 1 baga sinda. Dati, kaya ako pa si Jordan. Alatain na ito. 2014 to. Ako iyan. 2016. Nawara sa Bulls. My goodness. Nagbaba na maray. O niyo, best season. No? Number 3 sinda. Ay, hi na ito. Yan no. Number 3. No, ari nagtapuan ang Nets. Dahil mo nagtapo ng Nets. Ang Utah Jazz. Teka, Ayo, tunay ini. Number 1 ang Jazz dati. Pero nadawag man sa nasinda. kisay nakadaog. So, ano? Nuggets. Yung tanong dyan no, sa 2022. Oh, hindi ko mo ko. 2022 tapos. Dragon. 2020. Sinong tanong sa 2021. Ayun. Nets sa 7 ang Nets mo. Pero yan, 2 years sila nagtapto. Mm. Mawan
Ano pa si Kim sa ano? Si Perry. O yan o. Yan, Sam. Bako. Si ano? Bako. Uy, 1 nasa na o. 1 nasa na. Basan Peter. Bako man 1 nasa na nata daw. Makashoot pa man daw sila ka. Dahil naman ade. Dahil naman sila makashoot pa. Hmm. 0.1. Buzzer dito. Kasi nagbaser. Siya. Tulo ka. Hmm. O yan o. Kami sa MPB na dalang kami. Ako rin gusto mo lang. Wala. Hmm. Ako sa Baser. Luka daw ni. Versus Sport Club. Ika na dito. Ma-overtake siya. Pero abang kahabang ka. Nakabang tulo. Maturo na araw ko ng albina. Wala, ito sa... Ito nga yung mag-aabak. Antos ko naman. Kan, alam mo na, masiwal doon ang sana ng panahon ko. Ikaw lang isko. Oo, mag-aabak. Click na, ito sulo. Hindi ka na mag-aabak. Teka nga na dyan. Ano daw, nakakalimutan mo. Balis. Wira-rat man sana. Kuya na yung mga rat. Kuya na yung mga rat. Di ba na na-game no? Kuya makusubit sa parang korosita no? Yan. Kuya na duwa. Yan ang ano na. Dinatarong alis daw sa natulog. Grabe mo angat ang buksit na sorry yung mga ano yung kanwas na yun. Kalo ko na oras pala ka. Pero itong kawat ni ano ni Ben. Tignan nga niya. CPU. Bada ang bada. Iwan ang oras ko ng bada ni Ben. Madara. Batay value. Timba ka po. Kusit ka po. Amin ang kusit po. Sisite, ay, save. Kaya dumaan. Naka-ano si Ben, naka-ano, malit ang palaka. May sila ako, ay wala ko lang. Kardo na ko, bagang bang.
Kado na. Kapag si Sandra ka. Natabi tawan. Okay ka. Hindi ko lang kapag kasab na. Kasab pa ko lang. Tapos ganito ka. Ikaw na magpala. Kami sa aming borta. Hindi mo para pasubra. Kaya manong kami. $22.75. Have a nice day. Facebook ko sa ng ano. Wala. Wala. Gaya. Kundi siya score ko. Dahil naka-score si Paul. Wala. Sa iya dahil. Pinsunod ko ang salbin. Ano? Nagbalik. Ayun, so kayo. Ibusan na mo na bala mo bago sa kuya. Sa'yo pala. Ibusan na mo na bala mo bago sa kuya. Tama, ito siyang buhay. Kaya, di ba yun? Maganda. Wala ko sin doon mata. Wala, bako naman daw. Wala, nasuak. Facebook ko sa Facebook. Ba't ako itong ano nga yun? Ako, Saka yun na ako. tabi. Kapag ibo dahil kay tabi. Ano kasab pa? Ano dyan? Burang isang inigawa ako. Hindi din pag-iba yun eh. Hindi din ang dawa. Para palang pasok dito na kay... Guys, hindi ka mo to. Dahil naman nagkita. Ang inang height na wala. Facebook, hindi din na nagagana. Ganito. Pasok na ito. Ano nalbe? Ang gago, hindi ko na ako pinakagwa. 20. 20 mo. 20. Tapos ako. Ikuan ko. Sobrang dinansi. Ako yung minasuko ka na baga. Hindi ko pala ako. Huwag ka nang marami na din. Mga bubo, mga one star. Mga bubo. Punta ako nag-live na 8 na katawa din. Ay, panahon ako nagkakadaan. Para sige kita nito din. Takbo, Diego. Takbo, Diego. Hoy! Tulog ka kaan. Hoy! Malo yun ako na. Para ko yung bahay sa akin. Bukod sa iyam. Pag-iigit yun. Ako ko na nga TV. Ilog na ng TV. Nabutan ako na bala mo. Iling ko kayo ng herbang. Ano yun yung herbal? Iling iyan iyong. Dapat carry ba? May matula lang ako sa Pepe. Pero kapag Pepe, kita na mo. Ay, may inaw. Yun na. Yan ang Facebook mo, Pepe. ini, Pero may mga May late. bata ba yun eh? May ano, may ako.
Ang duwa to, guys. Kaya dito mo, may kanyang. Pera gusto mo. Pero pag kilo, Kaya dito, may kanyang. Ang pera gusto mo. tulong na siya nalagod. Mga kanyang po. Kapag ka na yun. Nakarulot-tulot. Ito na po dito ka nga, yun po. Wala. Nanda na first time. Yoy, 3 na. Ano, arke ka sa det, pero kulaong tapa. Oo nga nang payan. Arke na ka na kula. Pera kayo ni. Duwa, tapos dyan sa ako. Ay, pantay mo sa nato, isugon ko yung dito. Dali lang isugong ko yun eh. Oo, sige. Thank you, Isog. Sure, ginagamit. Sigilit. Dahil mo na Isog ha. Hanggang dyan na. Sige na, saro. Kako sa baba. Sarap. Paano yung itong sarong? Yung sarong picture. Sabi namin na ito. Hindi, hindi siya yung sarong picture. Sa ito yung sa Sige. baba. Uy, ano, ayan pinamamorag pa. Tingnan mo na. Oo, yan o. May message mo. May message mo. Tayo mo kaya confirm kang Hotel Bing. Ano yung tayo na ibig dito Confirm mo mama Hotel ko? Bing. Yan o. Nakulo na nga yung ano. Ayan o. Mamura mong pabata. Kaya ako nga nakagamit. Hindi ko na ako pinakapag ko. Kawan ako. Uy, hindi na 4 na ay 3 na ako dyan. Anon? Anong? Tira kayo ni. Pero pag ano, Three. apat, Eh, 20. ay apat na, duwa kayo. Dua kayo ni. Uy, ano? Ini. Ah, Dua kayo ni. Hindi man sa nakaiwa kung may ano na, Ben? Tama na yan. Print ko na yan. Ano kasi ako? Wow, paano ba yun siya? Maging. Ano nga yun ko? Basta lang ako. Basta. Kasi malabag ko yun. Ako na ikaw. Malit ka lang po na yun. Ako na ikaw. Hindi mo na yun ko. Mga tango na ba? Oo, tulong. Oo, tulong. Matisis na. Dara-dara ko kaya ano tipo na nadidistra ako sa ilaw-ilaw. Ano di ba ako ng video? Hello, natatakot ako sa imo. Bakit naman kita ko? Bakit naman kita ko? Mana ka masuk? Pilot na. Mana lagi pa? Nagwili pilot. Maluyaw na malig ko. Tiny. Magtataw. Yun yun. Ang inang-puti-puti. Ako ka naman lumudot. Ikaw, kung nga kakalaban ng kubis ka, man sana. Oo. Para mo niya nakait ko na nga yun. Computer 2 calls for large. Alam mo pa kung ayos ka. Wala! Nagtabo na nga ni Hay. Alam daw, nakatigaganaan kang ano. Ay, diba? Ikuta ka na ba? Nakatigaganaan. Hindi na lang doon ako diyang pinanay. Hindi magigat na. Kung magigat yung kaya. Yumikis ko. Oh, shit ako. Ulit niya, wala ka ba?
Na. Game. Oh, kanila. Sige. Yung sa baba, sa baba. Hindi ako pinsan mo. Pati daw. Ganun natin isip. Sa baba, sige. Yan na yan. Kahit nagminagal na tututog. Ganun ako katugtog. Bilang nabitog sa ano, sa ano tutog. Subang. Tutog, so nakalabas ng sniper sa sensei. Di ba, Ram? Sunod na pa ita. Hindi. So, di ba nila? Yung matindi. Ikaw na ko yung. Saka di naman nagtawag. Dito nagkawat. Chiking na idea. Si Butog na ito. Nagano. Wak kang nagkawat kami. Saka di ko man manala. Kawat ito. Agad mo kay Kelvin. Ah, dapat kita. Di ba? Nag-discipline naman na siya. Ayun. Suyo ko ang isipan ni Chiking mo tulad na Chiking. Ang ilang yubi talaga dyan sa ano nga. Wala ka na. Ano yung pati magpalit. Mati. Ngunit ang pistol. Lumante ang ready. Nakatakot mo. Ano ito to? Nagawin. Nagawin. Sniper ang katabi. Hindi lamang mo. Wala mo na akong sniper gago ka. Wala to ba sniper ka pa na? Tapos ang kanan lagod. Tapos ano sana? Tao. Naka ano ako, dumampir mo ako doon, ano, Ace, sa Kurotilyo ang baga. Doon ako kalapay nagkaot, tapos habang nagkikit baga kang ano, Robla, nagkakaot kami na dari. Huwag ka mag-aabang. Kubriya. Wow, worst. Nakali ka si Dari. Abi ko si Dari. Apil kami ni Ian, si Dodong, siya solo, tapos pinuduro kami. Mahal naman daw ng taon ko. Puro mundo, para kay Bini, mura ko nga i-DJ. Piso 5 minutes. Dali mo sa Pusa ng bala mo. Mura ko na ito. Thank you. Wala ka na skip. Ang sa akin. Ngunit kaso. Mura, talaga yung na-hit mo. Sa'yo ang pinakapit. Di ba, Tish Lane? Yun, nasa kuya. Dari, Train. Wala! One hit! Yakov. Second ang efficiency. Crossing. Sa Tama na. Ako, bukan. Yung mga tanga ka. Inaon kaya ako sa guts. Malas ka pa dyan. Naka-sniper na nakatabi no. Abo ko na dyan. Lugi na ako dyan. Taha ka. Naka-sniper no. Di ko alam. Egit na lagod. Tig na. Mas maglaw ka giray. Maglaw ka giray dali. Sniper na kita. Hindi mo, hindi dito suko. Papay, ng mga 10 kayo daw. 10 naman. Kasi suko yan o. Sukoy. Tagdo. Dos. Uy. Kasi sinako tama ko yan ako. Ay, makulang. Maraya ka ta. Sige ko sa napagbayad eh. Tapos, hindi ko kung ano. Wala si Tamika. Makalo. Makata. Sine. Makata. Isingin ako. Nagawa ka? Ayun na. Tingnan na. Tingnan na. Ako. Ayun na natin.
na, hindi ko nga ka. Hello, gago! Kabalo na ako. Doon! Sagot ko nga ka mag-adon. Bakit? Parang ba ito? Bakit ka lang man ito po mo ko? Favorite mo na ito ba to? Ikaw hindi mag-adon kay Alvin. Puro man ito ba to? Oo. Simula ko ha? Shake, pareho, shake. Korea? Purido ka na, ipo. Hindi na inawawala sa kuya. Asa ka sa dorm? Babos ka ba ako siya? Wala mo na rin sa akin. Hindi ko nga Ang gusto ko, piling man sa nayo. Piling man sa nakanating tatawa, tapos ipipirmanit na. Patublida. Eh, sabi ko free. Wala, ganda na nga ni dapat ito. Bawa tayo sino. Hindi siya pira. I-cashback mo ito mo. Natawa-tawa na ka baka itong rakpe. Cashback? Para ma-cashback na. Nadubol sa ito ayo. Naputo sa ayo. Utang ina kaya naman na sa balita sa mga. Alam ko naman ako magbaba. Nakabang ka, nangayip ka. Siya ang nainot. Kasi nag-iimbak na yung tawon. Sa baba. Jingle, jingle bill ko. Jingle bill ko tati be. Mas kasi na ako makulawin kasi na yung mas Wala. kasi mo. Baka yun. What? Baklas ikaw? Sugi ko binaklo. Ano ka nagtipag, no?
Lucky ako. Sa kuya man. Kaya ako ko rin sa lakit ko to. Masiro man ito sa mga. Uli zero ko tayo ni 5 kasubag. Ay, kasi kari pinalitan ni Kari. Pinalitan ni Kari. Ugi ako. Alvin, Arnal. Baka Alvin yan. Ikaw ba? Gusto pa na. Yun? Broken heart. Simon Heart. Wala ko na ni John. Tanginang gago. Ako ka naman ni John. Namatay. Nagtawag silang dinugon. Kasubro. Ano daw sabi niya? Ipalipat niya na. Siya daw ka ng belpak na sa loob. Natapon niya daw. Daw mo kayo. Ang rock na daw kayo daw. Iya to. Saan ako kakayo? Mayroon. Ano matagal ito? May bubot kami na sa kanwa. Pita. Ay, yun ba na lang cake? Uy! Ay, sakit na si bago si ano. Anak May, mamuha ko. Dapat ba ito na ka ng gatas? Punta kaya si Binay. Tayo mababango na. Bakasyon ka. Para palumbata na. Hindi na, lumbatan kita. Baka yun lapa. Itang tektaram na sa batang gamit niya. Maluwa na. Ako na ako ng bawal. Adi, kung kwenta, ako na ako ng bawal. Nataarin ko ang bawang. Why you wear tinulungan? Tao. Sa pagiro yan? Ako na ang bawal sa ibang kwenta, pero ano naman. Ano to mga rin? Si ba ito doon? Antik, ano man ang marijuana? Hindi ba, alang nga. Anong marijuana? Sabog. Marijuana daw na Dubi. Ano na sketch ko? Hindi ka ba? Dubi, bubu. Dube. Hindi mo malang din ako. Pantanan mo. Siri! Di alam ang school supply! Grade binangay, di pa kalay para mag-school supply. Ano si Lubet? Hindi ba ito madita mo? Talag na ba, natan ako dyan. Bili ka nito ng silent talk may ano lahat, yung may lugar na ito tinarong pa nito ko. Iyo ba? Sir, ngayon mo sa eskwela, ka-crossing. Sabi ni Sir Ryan? Oo. Ay, ano, binili ka natin na siya. Mati. Bayan mo ba na kayo? Murati magkasikon sa kalik na. Sabi ka live sikon. Ben, Ikurukan mo ganyan ako doon sa eskwela na ni Ching. Muna Ilatat ka. Isisidan mo. Si Chichi ka ba? Hindi mo na nagtarapasog mo. I love you sa Chichi. Hindi mo na nagtarapasog mo. Mama, ay aldri. Matinay ka mo. Ano doon na ako pag-awak ko mo sa eskwela. Nagtad ako nagsabi. Doon mo na pinagsabi ko. Ilaw lang sa kantin ng pinsay. Bullshit ka po tayo. Kaya nga, kasi hindi ko natin makakamagot ka. parang ba nilulong ko? Para ba nilulong sa may baka? Pati sa pag- Parang ba nilulong masarap? Nagsusura ko nga nagkalaman. Nilulong siya tuloy sa tudong sa ano. Pero, guys, nag-root yun. Pati nagkagarodang ko na naman. Pero ako naman. Ben, Why you want?
Boris. Sobo ba? Kamang ginawa, tayo. Nagkakawag ka ba mo yung mga kawaton? Parang kaiman ako. Balak match. Ano lang, hindi. Absent na yung tapos sa ganang puno kahit absent. Parang, oo niyo, may panan na naman na siya, gano'n. Mama mo? Sabi na to ka may kapasubliw na naman na bago. Subli. Pag kang nawala sa bakay kang, Pero kaya hindi ko nakahandig ng permanent yaw ko habang ano ko ta. Kung permanent ito yaw ko ito kay ano, kay butog na natin. Shotgun! Ipasulit man sila nga nito. Kasi man niya na yung Permanent shotgun. ito. Permanent. Ito. Tatali, pag wala ko bil. Ay putang snake. Tatali, di ka rin nagkakawat bil. May isa lang kayo. Hindi mo Sa iyo. tungkol. Baka, natalagano. Nagkakawat ang PC. Nalalakaw. Bunga sa tikawat ako. Pag yung itarang private room. Private, naman ako ng private. Ay, puno pangat ng kalaban. Sabi na. Nagpiling naman si Lindo. Ay, may pano. Ang iba't iba pa ako. Sa ano? Sa South? Ang dumalo. Sa Tabaka. Tabaka? Oo. Libre naman lang. Usi na yan. Narinig ko na sinasabi. Tang ina mo. Tang ina. Mabangga Ano? Ikon? Boom! Nilabok-labok na tikso ba? Ano tao? Nagkaroon ako naka... Boom! Ay, One hit! Guru ako, madulag. oh, Pare si Bian. Makita sa'yo. Makita mo. ayaw daman. Pasukan lang ko sa group. Ay ano, bukas sa room. Nice. Wala ka dito dito. Wayu eh. Michael! Dito lang na boy. Ano ko? Malikot ko rito gabos. Tapos pagito tayo ako sa iyo. Tapos pagito sabi mo, ano, di ba mo mundo sa piso? O ano, bakit mo? Parang ganun na ba din, no? Kaso nagkataon na. Dito yun ang bawas. Nakasay. Nagay ko, no? Ano ito bilang? Ayaw putang. Hindi ka maganda sa Ano na rin? Taro na. Nanyon! Ay, ano kang nagkisa nagmalo? Hello! May nagtanong kasi, sino ka kayo sa may tanong? Kung tarabong ka ka sa dito. Payo. Bernardia. Sana! Pakyo ka po. Right. Idol pa rin. Sa idol pa rin itong hotdog kasi ano. So, para tayo, so lang sa kuya, para tayo tiki ang gamit. Oo, itong paknal. Gawin na daw yung 70 mg. Gawin yun ako mga consumption. So, Yan, gamot na. Idol ka, tigarog. Siyempre pa nag-aalalan. Yung ano pa ba? Naaraman ako ka ngayon kumain. Pipilitin! Naaraman ako kumain. Pipilitin? Search na. Pipilitin, ano ba ito? Ako ito pa, ang mga kapatid, mga tagalong magsasin ka nagkaroon ng dati. Sarap. Diba? Yung magaling live ka, mga bulok ko ng bating. Dapat sarap na tigil! Dapat sarap Wag ka, kaya. hindi ka magabang dito. Ang galing bakit Ano eh? ay, natigil na yun. Sigurado mo ito, madali mo ba yan doon? Bakit na? Okay na daw? Diba? Wow. Paano bang yaon? Ano? Lubang. Hindi pa mo yung luboy, panalo pa mo sila. Napakala ka yan. Pare, Ay, bangon.
Isang gatos na ito nung magtira ko kung dinita ko ay tinaw ko kayo itong page dito na yan. Huwag ka mo. Dugo, ipalitan mo daw inyo. Dumaan 2.50. Oh, narinig. Kakaw daw ka ng bulis sa sabak. Hindi pa ko malala ba kayo. Kasi tulong mo pre. Hindi ka makatutulog. Ano pero mo? Nagtigil, hanap ko. Ah, Advance ako lang. Nagtigil na po ang ilaw. wala, tatlong. Nagpadala yun, ito ba? Dito na, ano, clan versus clan. Ano ba, kaya? Ayan. Pwede ba, tapos pag naganap ako, apin mo na mahilig. Makatulong na. Ako tarugan, ano, Abubo. Di ba nagtigil? Dahil mga garong hilo dati din. o, di ba na, pusitas? No, Ah? Sige, pupunta na akong iba. tabi, pusitas. Nice one, makakapa. Tangan mo matulog niya. Nabariya akong bugoy. Okay na bariya. 2.50 na. Ay, kakapila ko. Balilaw ka nga dito. Tingnan mo na. Iyon na, tingko, Ah, ilog. tayo. Nailig mo yung ilog mo. Bubo. Sinatik pero. King. Oo, ako. Nakita mga matibay na mga kapit ko ngayon. Bugoy. Yung long daw dyan. Long yan. Sila ka? Sila? Sila? Gawin ko parang ba? Ano?
Yung 6 na mabuti mo rin update eh. Upang inanabakan ako. Hey! 60 ko tanga, 60 ko tanga, 60 ko tanga, sabi ko. Wala ka gumagamit ka no? Ano, 60 masalamat mo sa inyo. Bubog. Sabi na 60 masalamat mo sa inyo. Ano sabi? Marami ka naman. Dinagdagan mo ko tayo, sakto mo rin. Dinagdagan ko ito, huwag kaya kaya, bakit ko mabakasin. Papalag ka yun, kapag bakit ka mapalag? Gamit yung magagamit kay ano, nakahanda kayo ang 20. Basta kung maghapon na, hindi kayo yung gawa na ano. 20 maghapon, din yung punto ko sa mga kaya lang ang pwede kahit kamata, ako na lang, bakit? Kaya nagiging ka. Diyos ko, Ginoo. Ayaw, mapagano pa magkain. Ang bad na kain pa. Ay, Ginoo, ano ito? May nagtaga. Ano ito po? Na, tingnagat suwayo. Ano bakla? Wow! Wow. Pagkalang Pag matapay. inangahit na. Nakulaw na yung sino. Inibat niya. Wala ka na yun. Ano yung pwede na ano? Kasi ito sa natin ko sa PMJ, signal gold, pero nagturo sa hindi na ganda. Ito sinalo? Bubo yung store na dilaw, nakita ko. Sorry, buddy. 26. Malaw ng bulan. Tugod ka ba? Yung Marshall, kami na. Ang sanator. Okay lang ka po. Inot. $1.50. Have a nice day. $8.50. Have a nice day. Kung manahan ako ngayon ka. May cash back account. Marami na. Sumir na, nabalong. Sumir na, nag-pay. Pasok dito sa pwede. Ayun po. Ano yung TV na pala? Kayo. Hindi na sa iya, Jay. Ako. Bubo kayo. Oo ba kayo? Bumigil ka ngayon, Nene. Ikaw ko naka-live eh. No? Bubo kayo. Buto. Yan. Ito ang taro.
ko, boy, nasa sa'yo. Split clear. Hindi ka maungayip ka. Malikuanan na. Pakitan mo kay Tiduling. So, ano ko bakat sa Tiduling? Meron daw muna ako, boy, ng pera mo. Meron muna ako ng pera. Stanford, kita chill. Yeah. Di ba may nangyari ako sa'yo? Ibalik na siya ng ano, kwarta. Buti ko na yung buhay. Basta ayaw mo, doy na. Sutok na akong hayop kung yung mapinang pandok mo. Mapinang kamo. Wow! Buti ko. Ayaw man ang panikita ka. Wala na. Ayaw man. Ina! Wala na, inilutan ako. Mayroon suwa ito. Wala na ako. Yung sa kapatid 29. Dito ako dito para ano, auda ka na ikaw. Ano? Hindi ba? Stanford, kita chill. Bakit M? Eh, yung araw mo na. Araw mo na. Hindi mo pwede. Bakit yung ayos ka? Diba, ulog eh! Ano ba kung manaysin mo? Wala ka, wala ka. Hindi mo, boy, nakita dito na nagpuangin. Nagpuangin dito. Kaya. Lapay na din. Ayos ka buhay. Papaprispas ka na ako wala. Ako ko na. Ako! Biglang tulong. Ayaw. Sabi ko paano tayo yun. Alo! Ano ko lang? Mga paano ka sa ba? Yan, ano ba? Kaya ka na yun.
Pusing. Parehas kami formo. Okay, basta ng ano. O tapos face. Isip ka na nga. GP. Ito kaya nag-formo sa to. Ikaw. Bayadan mo si Nono na 100. Bayadan mo si Nono na 100. Ay, parang Subject tuman. yung ng 100. Shooting. Ayun, Kahit namin na ginagawa na ako, Pay. Kumain na dito. Ako, dito ako kasi nag-uwi. Ako ka nag-pro. Piko. Uy, ginatan ako. Hindi mo naman ako. Ginatan ako niya, ano, ni Mo. Hindi, ano, nakasubi. Mo. Ah, ginatan na niya, ano, ni Mo. Yung Jesper! Ako yan. Ikaw, ano? Kailangan ka mo. Okay na eh. So, ano, ni Mo. Uy, binigyan ako. Binayad mo sa'yo. Nagsisingil. Tama po, tabang. Minaron-ron. Oo, minaron-ron. Huli ba na? Hindi mo pa. Huli na si Kaso. Kalaban mo na at ano? Jesper. Makubo ka na nga yun. Kaya ko kay paano ako ganun ko. Ganun siya. Ganun na raw. Yan yung pajasay mo. Ano? Dumirangat lang naman. Istangi! Ganun na rin anong pi. Leo! Dumirangat yun. Inahon niya na tsoro sa dadat-dadat ko na ito. Hindi naman cheater. Balik pa. Balik pa. Hindi siya ko. Hindi ka siya ko. Ikaw ay ka magdulog sa ko. Nagaling kasi! Punta mo na. Punta ka. Sige, balik pa. Parang pumayat ka. Ayun! Best of the song. Resto kape ko! Tamo ko, may tae, gago. Hindi nakakaano. Nakakakro ko to? Alangan. Ang ticket? Uy, Hindi, ginatan bagay. ako! Ginatan ako inyo! Huli ko! Ano para? Ito! Mga goers! Kuya pa daw rin doon pala siya. Cheated! Ayun! Yan yun, yan o! Yan ako nagaganyan po! Yan! Ay! Kape! Ano? Nagaganon ako! Nice one! Ayun o! Ginaganon ako! Puta ka hay! Talaga puta ka. Stampin ang piyo! Ganito. Tunay ko na sa. Cheated! Uy! Ako luto siya! Ako! Tamanan! Nakakatutig lang gumawa ka ni Sige! Alam, pa dyan ako! One! Ine! Ichay! Ine! Listen na ako na po kasi.
Pagod ako yaw-ayaw. Gulit na ito, magkatutog siya. Baba na tigaganang kung ay palain ko pa ka. So ano, di mo? Yan, lumak mo. Sumunggo ba ganyan yung ito? Sumunggo? Diyan kahit sa tao? Bo, tabang ngiti ko. Ako ang tabang, ano? Mali yan sa imong kuta ka. May ano yun eh. Oh! May ayaw Pulis, yun eh. ano, min? Ano, minus? Sama pa ako sa sarap. Bo, tawagin niyo, Bo! Si ano? Ma'am? Ito din eh. Matutong. Matutong. Sa bago nga ko yun eh. Jack Dorog! Bandit na. Ano pinahal mo kaya? Tingnan ka. Parang paro dyan. Eh man, Dorog kung ano, yan o. Dorog. Nagbibay kaya dyan siya. Eh, bak man raw. Nadurog siya, yung pera ko. Gamon niya sa kaya ko. Di ba man nag-video si Jobert niya? Ay na ito. Siyang makarga? Eh, magkenda ng sako. Ako pala doon siya nainot ko pa rin. Puta! Cheater! Ayun, ipalapit pala ko si Mimi. Anong oras dito susundon si Nini? Kalawan ng si ano, Mimi. Yan na, Chi. Yan o, kalabang ko. Mututik niya dalit TV. Pinalitsan ka nga ano, kung Ate, kaya nito, kung ano, yan dito eh. gabanan niya daw kaya ako nakapipay-pay para. Pibay, ay, PBB! Kapalat mo siya ng hype na. Pibay? Anong pibay? Pibay. Pag bigyan na pala na ako, Sabay, ang ganda niya spin. Ano po, ano ito mo? marami pa ba itong napakalit pa ako 50 o no? Hello? Ay, sorry. Ikaw ka pala na, Arbor? Ewan po. English live kami karoon mo. 50. Ako. Kaya man na iling, hindi ba ka o. Play pa. Ano yan? You know? Ay, matinig. Wala sa kalawang kasabang giyo. Binanit ako. Basta. Mapaklay na sana ako. Mapaklay na sanaan ako. Ay, kalaban mo si Mimi. Yung cheater. Duro ko na. Ante nga, ibawas ang tako. Oo, ano, dumanak sa taas o dumanak sa taas. Ko, ano? Hindi nga nakibawas ako. Magsulod ka sa ako. May kalaban mo babae. Tulad ka sa ako. Kaya ano, yan lahat ang kalaban ako. Pero ano, hindi 75. Dati, doon yun ako sa baba
naman isang pambuo talaga. Malik-alik yung ginawa pa yung natin. Yung nagtiroso, anong di mo? Dali na mo, kung di mo ako tigista. Nag-ano ka? Dali! Teka, saan? Hindi mo pa lang gusto dati. Ano ka pista? Utang na naman. Dalag! Utang bilang! Inala ba? Hindi ka magaling kang Christmas. Or, yan ang pala siya. Oaks! Para mabadan ko yung tao. Magtabang ka, talugin mga amo. Mabuhat-buhat ang tao na makabawa. JJ! Si Mimi nga, kasi na mga Facebook. Cheater! Ganyan sa purma. Ilaringan ako tabi ko bro, no? Matapangay. Nakakaatiyan nung. Hindi ko yung pag sa ina. Hindi naman natakalayo. Ika na, cupcake. Ganyan yan. Ikaw mo nga yun. Ano, mura ka chicken. Kaya hindi ko ganun dito. Ala, pulis, anong minuso? Anong ni Mimaw? Hindi yung kaya sa kabi ko kalat. Talaga na dyan mo. Gusto ko ba din pa kayo? Kung kayo! Bubo! Why ka buhay mo? Kinistang mo ako? Parinis ka po. Why na ka kahit mamamang ka? Dino mo ako. Kaya ibang nga hindi mo sinyo na nakikitawa ako. Baka may ano ka. Ay, baka ano. Ay, wala ba kasubuit ko na ito ba? Kapag ka, ipakta ka mo. Ako, engineer armor pa. Pwede naman. Oo na! Cheated? Nakapero ka to. Sila ka nang nagpalaw. Ako na may stamp! Alin ba ang Christmas mo? Ha? Alin ba ang Christmas mo? May marunduman ka. Kidini. Why? Utang kita ba din? Naano ka ka ba na agad, sorry? Isa pa. Stampan mo na dyan ang palaligo. Jimmy! Baka magtarap ka kaya. Oo, latino yung baka kami ka lang. Tutupi ka ni Miss Ritong Mimi. Ano? Sulat. Teka na po, yan ako kumaingan. Teka na, gusto mo mag-game? Isa pa. Oh, isa pa na. Tara, sulit di mo. Tara, sulit Isa pa na. Isa pa na. Hindi na ako si ano di mo. Jane, Leo. Mga muso. Ako na si Anonymous. Kain! Nandiyan sa ano ko rin. Ikatang ko. Oh! Hindi si Mimi, oh, iyan ka lang mag-minip, ano? Sige nga po, graphic animation, oh. Gatinon mo. Oh, yun naman sa Davis ka na,
kalaban mo? Cheater! Cheater ba yung kapalaban nindo? Si Sai. Ito! Ano ni Mos? Ito! Tago! Diba kung ano nakaalam ko ito? Pero, cheater Iyo, ano? kalaban mo eh. Cheater ah! Nagka-video. Kaya pala, pero ako airshot. Ikabangan ako. Iyo pa. Tago! Nagalan ko nga eh. Halika na po. O sige na, lakdan ako! Bubuhat yan, naka-chicken. Kasi nga ang tikti. Baka lang mo. Kapunta sa gamon. Pero, video po dito. Dati pa nag-ulit si ano. Sila ako kami sa mas kasi nung Si Sai yung ano ni Mos. Iyo, bawas na. Si ano ni Mos. Hotel ni Pisa na mag Asa. Ito. kalbo to Ano ah. po, itina. Gadaan, buwan. Si Mimi yun. Hindi naman ulit. Chitin. Bu! Tabang po, dali na po, dali na po. Dali na po. Ano ni Mos, chitin? Pagala ka mo. Mapis mas ako. Si Carol din ang babayan, ay hindi babayan na. Sadong ka. Sabi ka, kita. Ano na, pwede ko mag-aram nila yung duman. Kahit ang pangaran, Mas isay na ako makabot ka ako ng duman. Nakoto pa ano? Ayan, nakalimit yan pa. Purot. Mapax-pax daw. Pero naramdam ako. Roti ka pa ano? Pero pa, bin bakit kaya gano'n? Alam ko, kapalitan ka. Hindi ako nag-tiri niya, pero layo. Ano ba ako po, Manu? Mas mapisos pag ako. Dama ng pando akong kurma. Ay, hindi ako. Ako mo baga. Hindi na ako. Uy! hayop ka. Miss Pala, parang ba siya? Eh, di ba dito mo natin mismo? Galing mo na. Ano ito so? Talaga, uy, nakusulan yung tapos na yun. Dalas nga baka. Yung po, nagsusunod nga yung hindi ako na to.
Ano news? I understand the way away and turn off home. Ako pa kayo? Ano? Business na ako ay kapalagan. It's raining down. Ano pag ini? Pwede pa na ba? Hindi nang sani kung gusto. Kapis pas ka? Dapat tigyan animation. Sa wala. Jay! DJ, wala akong nagtingo. Kadubol pa rin, naka-Christmas. Wala ka, umagat sa mo. Kung gurak ang buhay mo na akong ngayon, wala nga. Mandiwan, mandiwan. Wala to. Di ba nga, Nick? Manginutan ka sa kuha? Ito na. Anak, nilaglalaban. Sige, akin mo. Sige po. Anak. Wala to. Nandiyan. Okay, so. Di po, di. Yung naman sa Hello, di ko, yo. Sige. Ay, please, tapos pili pag nagadalin. Hello, pen. Pagsali ka dyan. Ay, pag-istam pa. Wala. Masarap pa din ka. Isu. Look. Ay, pulis ako. Ay, di na pa ba kayo dito pa na ba? Wala pa. It's raining down. Ito ba ako sa kuwan? No! Talaga magpapag dyan. Ano sa way niya? Ano na? Okay, di pa nga kayo. No! Oh, teka ba naman kayo? Bakalba ko. Tanga, pagtapos mo, ay di pag nag-loss ka, pagdi ka pa nag-loss, Ba, hindi para this was ako. para pag may nagatot na yan eh. Para ano, buto ka klase ko. Sino ba ako mga kapwa? Hindi ka talaga yung kapwa. Eh, Saan siya card? ano ba? Ay, ganiti mo. Ano yung? Ano yung nagtito? Raul, tigarap ko. Wala. Ako na talaga. Wala Wala. na Raul. Dogs, siguro ano to, sabihan mo to. Ito, Joe na nga. May kecho? Oo. Di ba bakal da? Dahil, hindi na. Panakat. Ako na Naman, talaga. machat lang ako sa GC. Hindi na mo dyan. Sino ba yung ito? Nandito. Ilago lang ako mga. Nandito. Dapat ka sana. Kurang yung green tea. Art! Art! Kung ano ka pa, matago ka pa. Ayun! Kurang. Ito. Saan ba ako?
Wala, you. Hey! One hit! Asa, wala. Itik sa inyong kabakan na ta. Meron sa mga nang kulit-kulit na ito. Ay, stop. Marin ako ba yung kuda? Stop. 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 Yakuha ko lang yung nakita na eh, ba, hindi mo ako inalaw. Ay, Yun tama! na, sir. Hindi Hindi sabi ko mabalik ako dumaan. Mabalik ka dumaan. Lumarabas kita. Mamaya, nag-disay mo, aray mo, kung kalagod din ako. Nag-ispila nga ni kape. Putal ka, ah. Natatsikan ito. Pinag ko na sa putal ka, man. Sila ko daw. Tintawan nga ni. Baka nag-ispila ka. Odo. Kaya nga ni. Ang tanong, ilang ang po na sa likod niya. Latji! Ayan o, anak ko, sutik ka na banta. Ano, minus. Ini, Ay po, lang masayo. wala naman! Huwag stop ka na pinag-train. Wala. So, sumaka ko balik. At ko na po, wala. Di pa, di pa. Wala ko pa. Balik, Ay puta, di pa. nag-irit sa wag. Ako sa Dominican double jump. Tubig pala. Ano sa kanya? Sayang. Kala ko niyo po. Alangan, tekwan mo palawan ng Pwede, money. pwede. Ay, magana pa. Ang energy ko lang, tignan, ang energy niya niya, ano. Ipatid mo ako. Tapos, Di ako tigpabuhay. dito mo na. Dito ko ba tigo? Teka, malabo kalaban na. Kaya ng bibig. Then, manang, Ano mo yung ano to? Lock. tulong mo sa Stop! tulong ko ganyan yung barakalan mo. Ano bibig? Ay, sarong, ano, kinusok ka nga sa ano. Di mo na, Ching! Ay, iyo, kinusok sa minyo ito. Kaya nakatas magaon. Out ni ngayon. Ano ba na? Magka? Tapor na ko nyo! Ako lang pala. Open na. $19.60. Have a nice day. Ulol! Ayan ako na pistas mo po. Hindi na lugod na sa doon. Ikaw kalabag ka. Puta mo! Hindi ko nga nila kakalaparisip. Nag-isip ka? Stop for me ka. So, Saka mo alam mo, ito kayo. Oh, saka mo tubod. Wow. Ay, para takain tubod. Huwag naman. Hindi ako ka. Hindi mo nga. ay, wala na pala nalog sa bundahan niya. Nakasahod. Nasa, ano ka naman? Ay, sahod. Gago ka. Ay, nagalo ka.
Wala na makita ka no. Ayun. No, pag yun, sumunod. Ay, nagana. Kamu doon ni Adrian. Sula ko. Hindi sila akong manungin ka pa. Dali na. Ako, wala man ako. Alam ba, nito niyo. Anak, kung mangkong kita. Kalanor lang sa kita. Basa ka wato ka, Ching. Majay kalanor na kita, Ching. Basa ka wato. Majay kalanor na. Biyakod ko. Ay ako. Anong taka ko? 20 ba? Oo. Ano na ako spend na? Wala naman kitang tulog. Ay apa? Apat yung si Didi. Kalanor din. Plan ako. Anong plano? Hindi ako. Uy, ano sa na kita? Kamu dua tos versus kami dua. Ay, namakla. Nakita yung plano. Kita dua. Ano kita pangar? Mana ako si Tagwa, dito si Tagwa. Kalanor na. Ani. Gagawin ni. Maja front kanindo. Naglan siya Ilang eh. kilawit. Tingaw. Alin ito? Where na 333. Ay, show. Sama. Kalaman ko. Kalaman ko. Chiching! Ano ko ibang sikad mo? Ha? Ano ko ibang? Hoy? Okay? Yo. Ano yun? Bakit magamit tingayo? Ano ginagagamit? Ilag mo ng saklan. Anong pangarap ko ba? Umusaki. Oh! Ching, pataglaman daw Ching kakang Ching. Totoo ako? Lapayin yung account ko. Nagana ako. Ibang nakalugod. Ano plan? Ano na? Yan, ano, nasaklan. Biglan ka o. Musindon ako, lugaw, ano. Di ba singa yung plan koon? Yo. Jing, ang panin ni Jing? Ano ka lang? Dali lang, kapwa. Tog, mano kita tog? Mano, mabalik. Di ba mga bagay? Nandun kingay, fishboard. Bye ba ako pakakap? Ay, lalo. Yo, ano pa yun? Upang ngayon eh, kasi nakakain ka rin. Diba pa ako? Ay, natutog! Mga po, bumiyara lo yun. Nabagitan ako nila pag nagrabot ako. Ano nga dahil gagawin na pang buwag ka. Huwag daw mo siya. Yaman? Hindi ka? Ano yan? Ako nangyari. Kita kayo natin ko. Ako ko nangyari. Ayay, eh! Ano? Ano na Jing? Hello? Ano, greenfish? Kalaw ako. Dali. Siguro ka ba niyan, Jing? Ulo! Inagay mo ulit ba? Ha? Inagay mo ulit ba? Say ka. Udah kelayu ko, wala na, Jing. Wala man siya dyan. Matagrab si Jing. Yaw nan digdiyo.
Di mo rin ano. Bago ka kaya, so pag digdi niya, nagubalo ka sa kani. So pag digdi niya, nagubalo ka sa kani. Di mo rin natuwang. Ang kayo naglaot ng anong pagkagawan. Sige, Nero, sila kayo tutong na naglaot. Uy, duwan to board. Nangatay. Hi! Natali ka na nakakaduman. Nataba ko magtuman. Kapag ka sa o. Buhay, buhay. Bakit kita ba tuman? Kasi sa ulat, kasi nagtiro na ako ng ano. Arapat lang kita, ano, DJ. Gaano pa na naglala, ano pa na, marang sarado. Ano klan kayo ni? Ano din nagdala mo? Gagabo, kanta ko, nagtatakot ko. Dapat yan, hindi na Ano yung sila? Tago ang pangalan ko. Anak, Ano yan? oh, M. yung ay mo na. I, U, Z, I. Na may diyo na ngayit na yun. Sige na, malog mo sa naan, malog mo sa uyo, pwede ba? Uy, berkolo, ano mo pato na nga? O, bes mo ko pato na. Kanang mawala. Dahil ako na ulo! Dog! Sino dog? Relax, Wait. kamilak mabuhat. Mabuot. Kanang na lamang ako. Makabuhat. Makabuhat. Lalat-lalat ang pala din ang sabi ko. Sabi na ako sa natin. Kuya. Arjun. Ikaw kuya kang masero. Makatikong Ikaw kang masero. Ready. Kapalit ka pa. Log na ka. Ayun. Ang na. Lang na kang saro ko. Ready. Manok. Please. Walaw ko na. Ikaw pwede. Ikaw Kaya ganda kayo? ako. Ready na? Lang. Pero guys, sarap lang. Ay, sige, ang laga mo. Mali pa. Dumamay sa Oh, side. maga. Ay, ako, at kinatik yung kapit. Wala pa. May internet man ako. Yung dito dyan. May internet man. Kasi gano'n dito na may pag-uwi ng kapit. Talaga ako manatay. Tres, no? Ate, nasaro? Ah, Hindi kami itong ko. Yari ka. Nagkirahuli na sa ko. Ayun, hindi ko. Ano? Hindi, may hindi ako. Yan, kasi. Pira ko lang. Yung lang pala na una ko lang yun. Ganda na tolo. Balik to dati. Ano mo na na? Ay, hindi ka po. Pero ganon. Ay, ko! Katling ko! Ano ko sa inyo? Nabilang piling na. Katling ka pito. Ayaw puta na bumba. Ano tala siya gun? Nakanabat sa akin ka. Yan mo na ko. Yung nalikat linggan, nabuyo naman sana. Uy. Kanta mga ito, ay so, kung gusto mo, hindi ka like ako, may meaning ito, wala na tuloy ito. Gusto mo ito, ay, lang ako nila. Pero makabot pa. Tira na kami siya. Oh, yun, ito. 369. Isang makabuhos. 369. May piso na nila ko sa dahil. Maybe man sa namin. Sa tao, ibigay na ito. Nice one. Nakatubol-tubol na isa ko yung ayos ko. Yan, tulong kami. Puta yaw, talo. Nakitebe yaw dyan, oh. Tulong kami din kada sa roya. Hindi yaw kasi may dyan. Balik na tulot, balik na. Tulong ko tulong ka. Ay, sa'yo mo na ini. Ay, sige ko ini. Good Ray. Hindi naman sila ng ano, Mana mo nga
So, sulas yan. Malalo? Pinakirok ni So, tiro lamang. sarok man. Sarok na niya. Sige na yan. Sarok pa masarap niya. Alam pa kami ko. Ay, tama. Pabakatan mo. Utang sa akin naman na mag-share. Magkuraan na tayo niya gabos. Tama yung Jerica. May pinai... Ayun! Na! Ako hanip ka mo. Ako ikasabay ka. Yung magpaganan chay! 28. Yun ah. O, tarong kami pa. Masanay ni kang ano. Ay, na-headset siya. Sana all. Puni, Oh, yun, sabay okay. group. Ay, Nice! na-headset siya. Yung price mo. Yeah. Sa digip ako. Ano sumako dyan ka? Ano ka mining fan? Ayan. Mabakol ako. Ako. Yung pag... Dua kainin. Dua ko kainin. Oo. Yung doon pa. Ano dyan, Jay? Utapang Mira ko kainin ba? kadaan. Kainin ako na lumabay. Ano nindo? Tapos yun, Yun. yun papalit. Ayaw. Ikaw na din! Tignan ang pirak mo. Yun ang babae ko. Recall pili pa. Recall na, Dre. May ano ka pa? Ulit mo sa Kaya nga, ito na yung mga recall na tao. May ulit pa akong sauce nila. Yun na dyan! Tagailo ka pagkawa, Jay! Kayang gabahan. Alam tao, mali na daw ba rin? Tama, palit kami mo din na. Kaya pinanikas ba ako? Ano, si F. Hindi ka mo sa laman. Pupunto na kahit si Jim. Kaya nga, hit na. Mga kawat na daw. Kasi ano pala, si Gigi. Ipa. Alam nga talaga ano pa. Ang hinagago. Yan isa Ano ah? Ipayo. Ano? Hindi ka pala. Napayo ko sa ro. Oy! Ano sa karosan? Huwag ka sa may gilid mo! Abot, dili. Yan dyan! Arot ka nga, kaday. Patay! Dek, bitab. Mapadin ako nag-lignit tayo kang gusto. May ulit ako doon. Bawal mo. Hindi na ako mapagod ako sa school. Yung Di ba? ano, Hindi mapapagod na hindi ka mga so, keep quiet. Putis na. duwa na. Ako kayo na naman na. Wala, tikman ko ako. Wala lang. Kung pang ina naman ko ng suwayo. Tulagyan ko! Daw dyan, may duwa dyan. Kada, luti ka hindi mo, ano? Lokaan. Bukang duwa! May kayo magpalit! Sabah. Lang ang ebege! Lahat ng manaw. Lugi ako. Punta pa ngayon. Punta pa ano ngayon. Sniper tie! Papalitan na ako po! Ako na! Galing mama na ako! Hindi na po! Ako na! Ha? Gumana ako mag... Ano na tulos? Rejoy! Rejoy na! Ang binakos ako! Kaya lang mga sino, no? Joy. Rejoy na! Wala ka rin lang ito dito. Bukas na initin mo! 85! Aray. Ayaw! Sorry! Sige, Tog! Step mo to! Sige! Ay, ayos na ah. Sabi ko sa'yo. Mga matip! Ano siya? Nakasasunod ka ba na? Doon ako nanihiglang? Di ko pisakta ako. Wala, duwa! Duwa dyan! Duwa
lang dyan, duwa. Oh, yun, sa may gilid, chiching! Sa may braid. Sa may bridge! So, ginagiro. Wala gago. Hindi ako sliding killer, man! Sa may pilit! Boss 57! Don't dig you! Try mo. Yung amigo, yung man talaga. Balik na yung pangalan talaga. Kailan na sa para? Puro suway. Never eh. Ayun, nagana? Tapos na yun eh? Ano? Naku, na Wala. dito, Jay! Yung sa likod mo! Gawa na. Hello? Mati ba yung... Hello? Nawala pa ako. Hello? Nawala pa ako. Hindi. Ayan, nagbalik dito. Pero kaya kapot dahil yung man. Sinabi nila na eh. Sinabi nila na eh. Gusto nila Sino ilaw. ako? Kami na Nagkakot pala. Ba't gusto nila ba? Balik ito. Ray, Chigwa. Yan, ikaw dyan. Ayan o. Putang na daw! Barangag ka, rantak-aram ko, barangag ka. Teka magtatarang. Di pa kayo prepared kayo. Mga kalahay. Pero sobrang Ano na to? Check ano to? Sweet, ano? Sweet lantan. Duwan. May putang iyang sa likod ko na kay sniper. Guys, napiran ako. Ano ba din mo? Niyo siya. Magayo, palit na. Eh, ano? Gana ikay. Wala mo. Ala to. No. Eh! Tinapok ko na lamang. Dahil lugod ako nga. Ano gawa to? Kulit na kayo tinapok. Kulit-kulit ka mo. Ay, naka. Nakaboy ka o. Yan, dumanding. Ano so kanibiyang duway ko nga ito. Butog-buwa ka na. Stick. Ate Bisay. Ayos ko niya na. So, ano? So, photo Parang paper. parang pwede na yun. Gulo-gulo mo. Ay na. Yan yung silyo. Hindi may magpagada. Nakabang Ano Diyos dito wallet? Nakuha pa ko kayo. Hindi pa girahin. May 5 ka na dyan. Makabot pa po. Ano nag-deliver kang tao? Gigigas ng tawa ko. Putang tiboy! Hindi mo sa permission ko. One bite lang mo. Ito, kaya. Ay, kamuti. Kamu talaga ka mga sniper.
Pasiguro ka mo to. Baka pa ka rin ganyan. Kaya ito ba ulit ano? Alam ko kung magtuturo na siguro lang. Kabal dito. Gatong! Ala, na-snake pit! Yan. Hindi mo kasi. Jakating. Kasi ano to, dapat hindi mo. Doon na pala napos, baroso na sa isay. Karo. Duhaan. Hindi niyo ako kumiti. Sa A. Jakating, no. Dogs, sa bridge. Jakating. Sleeping po. Duhaan. Duhaan, dogs. Nakakarap ng jing. Meron lang si dog. Namin ng jing. Isay. Ang ina niya ako sabi. Yan, maganda lang. Kapituan. Abot ka ba din? Hindi ako. Dog. Dog, sheep. Dahil na! Dog ba, sheep. Ilud. Uy! Bawas na 65 to! Yun ang malas na to. Bako dyan. Yan. Ang inangayot na nataan. Kaya akong ilang. Ayaw na ko. Okay na. Oo. Alin dyan o, Tomam. May ano, masala kaya may radio hindi na. Pagkagang. Sige na, plant na mata. Plant na. Pabi na, pabi. Ano oras na? Uyak lang at yaw na kayo. Focus mo ng bala bago maano. Ang bugita mo. 3:11. God. Ikaw natulog. Papalitan ako pag nachikat to. Balikan! Tapos papalitan ako sila. Ayaw pala sa kusikor. Gago ka yan. Record! Napili ka. Napili ka. Pero naman daw kang mulkan ako dyan. Ayaw pala sa kuya sikor. Jay, hindi din na chino. Ano na yun? Ako na yun. Papalitan ako ng second. Thank you. Sama ka lang wala akong gano'n. Ano ko kumay. Ano si Pur? Iwas ko mga ayok ka mo. Hindi na mag-irero. Pero ka, Tog. Nakal ka sa visit kita, Bisay. Visit ko tayo, Bisay. Wala visit ka lang kita, Bisay. Bibi, ano tao? Wala po, baby. Ito na yung sabi. Pinagkichat pa bati. Oh, popcorn! Bubo!
Hindi mo na pagkano na, ninik. Ay, marikulak. Kung ikirat mo nag-recall ka, nagago ka kasi. Matay. Matay ah. Nagkisi ka po dun dito. Ba't na? Yan. Ano dyan to? Ano? Nice one, Tog! Laro ka, Tog! Kusay na siya, TV. May kaunti ng kada ganun. Ano to? Gili to? Ano to? Oras na. Taka? Hayop ka sa baba. Dogs. Ito na! King, di maglawas! Nandiyan yan. Wala na! Sa visit pa ba naman? Di na ako may sleepy. Di ka movie. Alala, sleep. Ito na. Oras na. Putang nasa likod. Sige. Sa sa kasbis nila. Alat, pati rin na duwan ako, pati rin na sa B. Nandiyan si Pati rin na. na sa A. Doon. Footstep mo to! Huwag ito kita-dikti. Orang sa ano yan. Isay na. Kanta. Yan. Kumusta ko sa doang plan sa? Natas ha. Nakaplant na. Di, tas ka doon. Hindi ka mas king. Pati rin na yung kitse, King. Yan. Ay, doon na siya mag-limon. Yung sa likod mo. Sa laog. Hello. Iba yung sa likod. Dibag dyan. Kasi ekran dyan sa dibag dyan. Roblox! Tapos sipur nga. Parang ano pa mag-sipur nga. Sana makarejoin pa. Ikot din doon. Hello? Naulit game! Nandiyan o. Nagbatay ka T4. Ito, sniper! Putang cheetah! Gamit! Matibay yun! Puro si sniper! Puro si sniper! Yaman na ako, baka susugunan nila. Wag na po! Wag na yaman mo yan. Kaya kita makulong. Wala tayo na ka. Nakakanta ka. At nasawa, ay sa... Nakakanta lang na. So, makakumunin eh. Sa Kaya tutso. handog na isi daw. Sisay kung pag-ulisan. Ang kamasok na. Wala na hanap. Sinulo! 11, 12, 25 cent. Have a nice day.
na nga ito yung If you're not going to run, Dahil ako na kasi matulog Computer 1 is still. Ay, nagkaksa ko na nga yun. Wala. Meron mo siyang kitama ko? It's a beautiful day. Off na, ako. Ata na kasi. Ang sinawang sabi sa wa. 25 cent. Have a nice day. 18. Hindi ako nakakalap. 50 cent. Have a nice day. Ha? Sino ang napanap?
Kasi ako na. May shampoo. Bakit yun siya? Ha? Doon man sa naghanap ng mga plato. Dahil na. Bus na.
Ano dyan, open? Sige. Yeah. Diba? Mas iniman, waktu-waktu.
Kumusta solar? Oo, mulayin mo na rin. Ilaw. Importante ilaw. Ang ilaw ni Baby, 3 piraso. Wala akong sabi. Pag di kami nagagamit na electric fan, mag-aga talaga ang Oo, isipan mo. Baterya. May pa rin kami ng baterya. Ang sarap pa ng saraday. Sa tugang kasaruin saraday. Sabi ko sa iya, nagdagan mga solar mo, sila ko na. Kaya pag ito, nagmamagala yan. Hindi ko lang talaga ng kalmang dito. Wala dito. Sinisasan ka lang. Kalmang pala pula. Wala. Bali, Rokso. Sige na, dala na. Dala mo na sa loob. Kaya lahat na ulit kata. $7,000 pala nito sa imo. Pang araw ka ini. Ay ano pa lang? Mag-lasada na. Lazada. Siya. Ngayon hindi mapasa. 2 pieces ang kuha mo. Tangan ito ba? Ay iyo de. Pag single pala lang kuha mo. Tapos Makatakot ano. Tapos inot may paanong binakal. Single man sana ito. duwang surface. 2 pieces. Tangan ito. Pag single ba, piling malaki. Iyo tanga ni duman. Iyo. Tadaw mabangga dili de mapasa de. Sa Lazada ka pala nagkukuha. 3,000 Buska. Kadaglan ba buska na? Iyo. Iyo mananggad. Thank you. Halon. Di managad sige na, thank you.
Sabag ako ulit. Sabay irasi. Ito, sabay Ano lamang. Apot mo, makikita ka. sinabi ko na pras. Sabi ko. Sabi lang na pras. Ay, dumadama. Ang bataon dyan. Dugunasan mo dyan ang bataon ng ano. Alas 2:03. Wala po ko kayong mga kayo.
2:08. Nakadala ka po. Kuryari niya.
ang pusa. Illegal di ba po? Sabi ito ka rin siya madangog. Aragad kini po niya, nagkulok pa na ini. Di flashlightan niya. Ni mining niya sa tigbabasa niya. Natapak niya lagon mo sa ticket niya. Ako dyan. Ako 25. 25 pilato daw ko. Bakit? Puno ko, mas mong bakod lang. Kanina po ano? Kaya ilang po dito, 25 po na. May padel. Pinadali nga ano mo.
Hindi pa. Wala, pag ako doon ha? Wala.
na ng sabon. At mga pagkakas. Mga na na. Pagkakulo. At mga powder. Tapos ang powder. Wala ko nakako. Ball. Medyo. Yan ako.
Tatangay. Hindi ako. Gago ba kayo, bay? Hoy!
3. Unit.
Ano ito? Nakarayo na pala, parang ito po. Dahil dugo na nga yun. Uy! Bonit para lang isip dali. Ano? Ito po ito. Duro po dito man. Dahil dugo niya na yun. Uy! May saradader dyan sa pinto.
All open. Gawa na ako. Ito ako. Bulog, sigurado. Computer. Previous version. Pipino.
Sabi ka lang. Ini gula titi. Sikada na ako, Ching. Tapos, Nakulay. Ano ine? tapos, Ano? Sabi kay ni Roman. Tayo di ko kasi. Sabi ka lang. Printed computer. This previous version. Ay, bubo, tingkot na lang mo. Nakapoy pa doon na. Hindi lang sana ako. Bukan din niya, daw sila ko. Bukan, ako. Ay, kanyo. Oh, yan na. Yan pa ako. Ay, agad. Buko ka ng buko. Ay, payo.
USB device remote. Oh, nagkaroon ka USB device mounted. Ano mo ka na ako? Go kami. Ay, bobo. Eh, agad-agad ang i-transfer. Tapos tagaro mas lula. Tapos ko na lang. Bago pinisipon. Yay, bubo! Ayan na ako. Igugubo. Patas ko ba? Tira mo nga, wala na sa bulan. Wow! Pagula ko binakan. Ano? Ano? Ay, dugo sa payo. Chik, matira ka, Chik. Pangkasukuta. Roti, mapira ko ito. Isang gatos. Kasi nagkalano kami. Libre mo ka na. Boy, sabang hindi na mo. Hindi mo nagiging kami. Hindi. Gawa ko na siya. Ay, ganyan ako sa lago. Ano yung ulit sa lago? Hindi no. Watch ko mga. Yay! Gula, ganit ko doon pangbubo. Sana tulos mo bibilis. Sana tulos mo niyo. Ay, pinana ako, G. Ay, payo! Puro payo ang buho. Ano ko? Takas ang utak. Hot na ako. Sumilip. Ganyan ang buho. Hindi ko na ito. Sana galing. Sige, lewat ka sa bahay. Si Ray. Pinoy na kahit dapat tinutulungan. Buwa, cheating doon ka doon. Skirt dash. Alwas ko ang mga ito. Out na to. Ay, ha? Ay, nakikinig. $5.50. Have a nice day. Matira ka, Paul. Ito. Ilan pa ang ano bago? Lemon? Sweet talaga yun. Eh, sulit daw. Lipstick kasi big na. Surig daw. Oh, the flick on. Shotgun. Surig daw nga daw. Ano nga nito? Ano ba no? Anong pangalan nito, Chick? Ano man ini? Kalbo na tutulog suba ko. Nagsablak sa kadiro. Nawala sa bayo. Nahayaan siya. Ano mga hindi ko nakuha. Uy, may sinabi ko. Deadline. Ganun. Oy. Ay, kuy ko. Kuy ko na 7, 8, 9. Kunin, hindi ko sa mga. Wala sa lawa sa ako. Tapos Jay! Pero pag nalang si Jay! Ano? Zombie mood kita. Mixing Tauros. Ano
Maganda ron. Ay, pasiram mo dali ako kumahugog. Ano ba na? Ron 14. Ay, kurtay. Gapay, tuki. Okay, pasugat-sugat yun. Ay, ako man! Amen! Ako! Hindi ako dako. Ay, wala ko na biwan. Wrong 12! Good morning! Kitchen. Favorite ko ba ang kitchen? Ay, parehas Kasi na tatanga na eh. Makakat na ako. Di ba? Baka na ako rin. Sino ka ba? May ano, may ranger na madali na Gusto matimba. ko ako pagod. Sabi naman, hindi. Yan o, hindi o. Yan nararang yun dyan. Puso! Basta makalim na kung nga kung halo-halo ba ka na kamot. Ano yun eh? Dyan, tas may Si Jay! Yun na! snake Agal ko na ako. Ano? Hoy, guys, ito. May kasi ka na nagbalik. Data ka na, yung photo Kaya ba ka? nagulit na sana kami nito. Kaya nakadray. Pero oras kami di ba na alam? Nagpasang si mama kami. Si Trino. Ay, nasubol ako. Ay, si Toad. Iba ka pa na tayo. Wala na kamot doon. Ano yung ginagawa? Ibigin sila ba yun? Makakagaling mo ulit ako. Di ba nagalit niya si Dre? Una may Kasi na yung vision ni May Kuya. May lapit ka Mikey. Ano makain ka na ko ba? Love, skirts, takot na akong masugatan. Mga galikuwag ko yun. Ang ganda din. Ano? Yun na, ang doon ito. Aray. Uy, di ko lang dito. Parang sa Tapos tag mo, ano? Ay, saan ka sana? Oh, putang naabot! Uy, Uy, na ko ta. dahil magkano, alke na yun. Yun. Yan, araw kung hindi ako magano. Para date na na. Ito na Click out. Wala di madumang ka. Ayong ito. Aray, nagkamuhay yung ano, libre na kayo kung ano, kung 238 isa na. Eh, dali na. Yan o, yan dyan o. Yung dumamaluwas o. Saka na. Saka mo. Sarang sa layan. Yan na yun. Wow, can giver activate when they were granted for ano. Mapindot sila. Kapal ka ka? Oh. Excited ka palit doon ko kapag minute ng ano. Ano di ka Ano? Kapalit mo.
Ano? Ano ba yung ano? Stop! Ito, tindahan. Walang pag-aanan lang natin ang mga life na. Ang ispingiran, bumalik ka dyan na sa may ano, travel. Ikaw palinis. Bobo road. Ha? Bobo ako. Pilo mo, distribusyon. Bago ka matigtrastukan ko para pagkarama ako, bobo ako. Hindi ka na naman. Ay, pagsusurot ka. Hindi ka nakasurat ng mahulog. Abali ka naman. Kapag naitarog ka nyo, ano ka ba? Ito tayo bubog sa. Ha? So, ay pagdugo na. Dahil si mama. Nandyan, sa loob. Up to 6! Ay, patay. Sorry. Away, nagdili ka tayo. Pag-ulit ka, dyan ang nag-agyo. Ano pa? Nagdasan. Lahat, dagdagan ko ang wins. Hindi mo movement ako rin. Hindi na. Hindi. Lang. Ito, sa pangalan. So, ay, okay, okay, do. Patik up, hindi ka na do. Nagbabalik siya, kamahuli siya. Dali ko makatulog.
ko po yung mag Ano ito nyo dyan sa ano? Ang ibang ano ba? Ang ibang klase. Sigil-sigil. Tapa. Ako yung paano pa? Oo. Ini sila yung pagkakaan. Alam ka rin. Malasog dati, Dre. Takbo na ka sa Yes. Oh, ano? Bali mo mas nakakaya kumain ko yung mga okay. Ano mambintya. Ano?
Password, 156. Patayin mo ito.
Siya po talaga yun. Wow. Headshot! Headshot! Headshot ka naman! Turo lang headshot din! Happy birthday! Patro na, pinapot ka. Hindi yung sabi ko. Up to 6! Ikaw, ganun ka lang. Yung gagat kapin nyo. Yung kapin ko din. Ganito play items. Demon. Daw asala kung makapag-UPD. Play. Kung ginagano naman ako mga yung exercise. No. Bulat ka na kayo. Ano yung magawa ko? Makatapos ko. Pera. 20. Diamond. Headshot. Ano? Ito yung si kapil nyo. Di mo ito pagkatundo. Kaya ito pagkatundo. Wala ka na, bulat ka na kayo. Pero balagyan mo kapag
Tinapos ko na mama. Bako man. Dahil may man nga ni Nailing. Ika na tig ni mama. Anong merenda? Ha? Sige na. La. Mama, huli. Oh. Kain din eh.
Sa 1A.
Sa taas na. Basta pressure. $31. Have a nice day. Bulinaw, bulinaw.
Out na po. 50 cent. Have a nice day. Tama na kayo. Hindi na talaga, no?
Then, araw mo ito din yung, ano baga, dry, yung libro baga, dry, sa dayo, tapos may mga istorya baga, saan sila mo, ang yaw ng nadumanang sa page 159 ng Andrei, sa librong ito, may puto ng huli. Ang sabi ko, ang patangin ng pangano. Ako namatakas na kulit mo. Mamila ba? Ayun na. Yan, kamu dyan na. Ayun. Computer 1 is still. Sanggal na ka. Bolta, pangkat. Igual na si Bolta, pangkat. Kung na ba nabi, ganun mi ato ko niyo. Ayan ko pala no. Ako na ito na. Ako ba, na ka lang. Ito ko kaya ka lang. Ano kang people ba? Kalboy be. Kaya mga dali siya maganda. Sarang rabo ng country. Diba? Siguro doon mo na sila. Oh. Nag-depend.
Hi, sorry. Ano yan, Bobby project mo? Hmm. Dumating na sa ka. Hindi pa. Matawad din. Wala.
Yun lang po itong awit na sa atin. Computer 1 is still. Out na sawan. $5.25. Have a nice day. Awit na. Computer 3 connected. As previous version. Oo, wow. Yung pinaka-friend na susuba. So, pamigay. Sorry. So, ano. Kuya, nahanap ko sa pinaka-friend.
Halat sa. Yung panin. Ano ito? Sined? O dahil pa man kayo napiprint da? Pag napada na print day na to. Dahil pa man. Di pa man? Dahil pa man. Ha? Bili mo ba daw? Gali na? Oo, nagali na. Kaya ko man ako.
gagawin natin yung badong ano, sign, meron ba na siguro ng sign, pati si Ruin to, naligo, pati nga si Ruin, ano, On. Sisimbagan ko. Sisimbagan ko ini. Sorry.
Hmm. Ano yun? Two.
Isong lang yan sa link. Ay, dyan na ito sa link. Discord ka naman. Ate, wala kitang paano. Kung saan ang mapapagkaan, kung saan ang kawin. Wala siya sabi sa metro, wala. Apa na lucu ba?
anak mo. Ano oras? Paano gano'n oras? Makawat yun sa poro. Demon. Ano Arwin? Kami dapat na kami pagod. Hindi man sa nagawa, gumagisod ako na. Gago mo talaga nga niya. Tapos anong to? Lutorpido. Takay mag... Di pa ako ito din. Ako lima. Ang ulo. Ang iba nga ni Kinsey. Siyempre, miss makalabandang Pinay. Bubukat na alangan sa ano. Kaya mo. Sa kaling mga day mo kaya. Mama, nagduman na? Nagsabi na si ate. Kasi naman, natulog, tinigsimig. Ayaw, akalan mo na. Nililip tayo sa kamat na. At least, Suryo, Gawa na nga hindi ko kami. Suryo ito? Pinay. Ito si Pato na din. Girway, tulo ah. Sadungo, ilan ito? Iba na. Pinarahin na naman ko mo. Bubuhat na Ano naman. ang niluwang ko sa dulo ko na. Wala na kasi sa iyo. Bubuhat ka. Ako mapalo, ako ano ko kasi. Noon yung pambarating yung karoon. Bubuhat ka, bubuhat ka. Loren. July. Ano? Green. Sabi ko mo yun, sabi ko. Parang kabuan player ko din. Alam ko. Hindi na ako. Wala ka ba kayo dito? Kami patang lamit na magbinat ko si Buli. Magaba ako ng Oo. yung gana. So, natakagas na daw po karin niyo. Ang pero Oo, pinyo. pero may dating bak na ko. Kami dating baka na yun po. Patar ko sana. Siyempre alam mo. Alam din, punta raw mo, tapos nasigba ka ngayon. Nasa tao. Binal ka sa pa. Nung makaya ako na eh. Ram, kasi ka na. Kung sa'yo, pero may kami daan. Nag-compete kami doon na. Nag-compete din ako sa sila ako. Para bahala ako sila. Pwede sakta kayo. New Year pa din. Ayaw. Mas kumuha Kay daw. Mano yun. New Year nga din. Gusto ka ka. Naman, dapat Yun ako. magkakalas ah. Ay, po ba? Ako kasi naman ako. Ano ba ito sa iyo?
Cotton ba lapit ay? Yung nga. Ikaw, karibit. Kulong ka naman, karibit. Kaya mo nga, karibit, punta ka nga, yung kumakulubog. Bulitingan ko. Ito nga. Bawal magmuda. Keep quiet. No trash talk. Don't take nothing. Ay, no, doon ako pa Lalaman na din. Ano? Lading. Ilapit ka nila, may. Makabahin ah. Kunin na sana. Ay, pero pinapalin yun.
Tama. Ayun ko na. Ano ba ba? So, ano nga ito? So, Oh, yeah. oh, diba? Ay, oy. Ayos. Wow, ang naman. O, di ba? Muna ulo din mo. Ano sabi ko? Kamu ano mo? Ilan na to? Ha? Artist ka ba dito? Artista sa ibang bansa. Dahil, ano nga, ayan. Paano na ano? Ako to, hindi mama. Kawawa mo. Wow niya man sa neto. Hindi ko pa yan mama. Oh, si Willie ba? Si Willie. Garo iyo. Nakaduan na. Ah! Papalay naman siya manok daw. Gusto ko tigat hindi. Ano na din? Ay mo pinatil mong kapungin. Ako sa kanto. Sumunod ako. Withdraw daw. Para niyo. Ipigol. Talagang sa nasyonal. Alihaw. Tangad, Jirine. Ginawa na ba gaan ng bulinaw? Ha? Teaching ba sa tapos kasi ba? Ako na kaya tinis ka. Ako na sa to. Magabot ba rin sa test lang? Inapod ko si Titi. Tinapod ko sa sagot. Live. 5, 20, Paano mo kami? 7. Have a nice day. Yan. Kahit ano. Bang. Kaya gawang ka, kuya ka ispat ako na lang. Uy, mapurmaw na ako. Utay sinay, mo pa ito na. Sorry. Pwede ka. Ang gunta ka, makatulong nila lang. Gusto ko na libo. Nagupit ay mo ito ay. Sarap. May kami binasa na. Ayaw. Paganda na. Wala ba yung isa? Para ulit masarap.
hindi po nga. Lord! Sabi ang kangayo po. Ano ba ro? Bawal magkita. Open sabon. Ayaw mo na. Warak man. Dati nag-driving. Yun nga yun. Malindangan ko. Ako na lang yung sabihin ay mataas pa. Hindi na duman ako. What did you want to do? His previous version. Because dahil Sarap niya sa ano na niya. ako dahil mo. Ang tulo na sa nasi bato ko dyan ang kinakuha. Aliyan mo na yung pupot na ito. Ibon mo na lumag. Ibon mo na lumag. Ano nga nito? Alin ka na? Huwag guwaba! Balik na wala naman ang guwaba. Wala naman lang yung nagwaba. Sa gitna luma. Narong bangin. Mer, wala naman ang guwaba. Wala ka. Pare, Bangin. Orang yung gamit ka. Uy, tabi. kaya palahat ng tayo ko. Ako sa? Ano? Bango. Tawasin ba? Oh, ano?
Kung paano po na yung pound. Ito po uwi niya. Wala. So, say, pero,
na kuya. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Sa inyo ba? Ako what? Ito po? Ha? Doon. Doon sa ito. Doon. Ano ba yan? Kawari? Kaya na. Ito. Oo. Kambay ka na, 600K. Ang nasawan. Nasukorta ko pala. 50. Have a nice day. Nagilang ka na ba? Ha? Nagilang ka na. Amen. So, ma. Nano ka?
Kaya pala nga yung iPhone.
ba? Nagkaray. Nakikot sa isip ko ginano. Nagkusik na ko ginano. May nagkusik na ko ginano. Ginano. Iparano. May ano daw, may dato daw. Subo. Ha? Ano ba? Nataman. Ay, nataman na gini. Ano nangyari? Taraman. May ano. Para taram nagbuli. Sabi na ba, may tumayo kanili ko sa ano. May taraman ng ganito. Hindi po, ano nabang si Prisyo, si Pratik Tambal, may magsur. Ayun. May ano, may nagsusulat nagsusulat na yung dato. Pinay ni Prisos, pero ni ano, ni Mikaela. Malah ka responsibilidad niya ito, tayo ka mong pan. Piday mo magsiyang Prisyo. Nakadid. Bubo! Sinabot! May naman. May naranik ko. Matag na po! May frida ka ito masaro. May ganun to. Ikaw na ako. Hindi nakit, ito daw freezing yung rapo. Ito na po. Ikaw na ako. Ikaw pa naman dyan. Hindi yung pang... Utang na mong gago ka. Sinipon mo. Mission success. Yaong pangay, pwede mo sumitig ang bayan sa iba. Ha? Hindi ako para sa sila. Utang na. No, sabi ka na, sorry na, B. Kalbo. Sabi na ito, sorry na, B. Si sorry na, ba't nagtalupay si Corazon. Nagsorry kaya kay Kalbo. Wala. Nagsorry kay Corazon. Wala. Dai. Nagsorry niya kay Bakla. Si sorry. Naulat magaling sa walit mo, pag nakumila ako. Okay, ba't makaburin na di ko? Natulog na mga ito, ito ka lang tayo, ito ko na po. Baka na sa ko. Kaya, pero sa mga ito pinabahin, parang ito. Ang bukat yun, ito. Takot ah. 4:57. Good evening. Buta, dating kapatid. Yak. Yak. Ating ano, ating kaaway. Hi. Hello.
yata. Tingin mo na natin ang tanong dyan. Yung nakulong. Ano bago ano? Hindi, mouse. Paano ako kumain? Isa ko. Pero, ko. Ito yung mga ba? Bukas mo ang bumabali. Process kayo eh. Walang asli. Hindi ko nabawasan. We love to bloom. This is our planet. Next one yan. Ayun. Yan sila. Kakawit ito. Farm. Bin. Kung hindi mo kayang inilaya, mga gusto mo ko. Ito, yan. Jeffy. Ano sabi mo siya? Wait siya. So, ako na di. Hindi. Makakami ang ano. Wait.
Kasi ito nag-chat. Ha? Ano? Nag-chat kayo na. Ito yun. Nareset. Sa draw, pag ginok sa draw, managal pa ka. Managal pa ka. Balik sa mga. Ha? 160 na. Bakit mo na? Tapos yung may class maganda. Pinutan mo. Mo ikot yung alkin. Doon ang mag-askrag mo doon sa may doon pa. Yun doon ang gigirig mo pag ano. Pag nag out. Ano? Ano sabog na ako. Kuhanan mo. Yung ito ng bakalo.
Change gas, let's go. Say like Coran. Gini, Xiaofei. Feels like balik-balik. Kawan dia dapat ke satu. Oh shit.
Ano sabi ko po? Bro, nag-sabi, same to you, we love you so much, you know. Kaya naman, mukhang lagot yung magkaroon. Alam mo, magkabangan. Kaya naman, magkaroon. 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 Like, Ebola. Oh, my, ramen, my tomo. Pulos mo na sa iyo, bo. Oh, ipulos mo na sa iya. Ano na ito? Pero ako, hiling mo sa ano gusto natin. Yes, ay ano, Say na. Sa 2-5. like in cola. Hmm? Ross. Oh.
Ito lang ba't na
Mahal. Ay, kaya. Magaling ko ito. Mabili ka po ito tayo.
boy. Makalta ko na ito. Open do ko na yun.
Computer 2. May dami ano Previous daw. version. Dami na siya madam. Ilang mo tao. Tinarama. Ay, sige, may show na may sarili. So, sides nga din maisog. Tinarama ko rin eh. Makusog, umitid pa. Makusog, makatarang kong lugar. Hindi na gano'n. Hindi na gano'n kita tayo. Gawa, locally ni nga kagayito. Wala na utang wali. Maragon, no? So karawat me, utar nga madayaw ng kalaban, sabi nga trato ni Kasnepir. Mumuragon man mo kasklay. Dito, Hindi lang ko sa sniper na natin. Sino ba? Magawal ka? Magawal ka? Ano ba? Magawal ba? Gusto lang sa gabo. Anong aga? Anong gusto mong katulong? Ako nga. Anong gusto mong katulong? Alas 9. Mag-alas na sila katulong na. Hindi mo gusto naman. Wala ko na magpakapil. Oo, ako. Hapon ka. Ano yun yung bayadan na pitag ko? Pinay din pa ba? Ay, sige na ako. Sa 10 piso. Ano 10 piso kami. ayun makakabit. May pinakalawa ka, 30, may nakil na, pero manig pa. Wala sa hindi. Yung rugby na Ano ang tao? Ano ang tao? Ano pa mo na kung ano na? Madagi. Ako na nag-aana. Five. Big Daddy. Kita. Oh. Ay, choose down. Ibigay na lang inyo. Hoy, bakastyo. Kanina sa ako, tigilin mo lang cross pa, Alwin. May nakil. Ano po, doon na mga account. Ito din, na-retrieve. Kung baga hali kaya no, kay Hindi. Para nagkalan or Part 2 sound. Yan, Gulok daw. Naku, ako makasibing ko namin. Ito kami nag-inig. Bernata. Lang na dito ano? Wala dito ano? Kuya na, ano nga dito? Ano dito? Sama rice. Oh, sama rice. Binakulitan din ng hindi ko lang ina-okay. Mama, mag-password kito ko si ano mo? Password ko pala. Yung Saro, yung password ka. Ano na yun? Stamp check, 093. Ito tayo ito, nagtaro sa iyo, na password na rin sa ko. O kaya nga i-pass na yun eh. Ano nga ito ba yun? Kahit ang pinakain dinurami ko ay hindi may pinakain. Wala to, ito mo ito sa PC. Ay, mga kabila mo kahit sa ruwal, doon na itong gutulong. Ako, magulito. Banggi man ako kahit ito. Okay, matanga kami kayo din ito. May nagdiniro. Number 3 kami nagtugas ko. Kainin ko kaya sa pagpigilin mo yung kainin ko kaya larong ko na ko. Tinarong sa ko yung password. Pwede yun, 083 sa'yo, 083. 083 sa'yo. Ano, 803? 888. 08! 08!
308. Pero kasi ka na 380. Ano ba eh? Uy, dito. Hindi ka makalanwas, no? Wala nga yun. Wala kaya naman to. 50 naman. 50 naman para pala ko dito sa Mama ko naman ako yung kumain. Nakita ko itong natin. Natin, Boluban, Bumugay. Arte Kanor. Uy, binakawag ko. Dati, doon itong school ko. Sorry, ay, Maria Pinin. Pasaga ko, pasaga. Shiba mo na ako doon. Chita. Chita na ako na. Chita ko na. Chita. Kita ko pa nung pangayong. Kita na yun. Baka siya. Nagawa ko. Nakita mo muna. Tawon nila ako ng kaklase ko sa akin. Oh, may crush wala dahil sa klase niya. Pinarap niya na dahil. Ito. Kaya mo sa bayan mo kung matugusan ko gusto. Sabi mo ko nga din nga, gusto na agyan tangayip ka. Pangan dito! Maya, mampano ka dyan ng dito yung sikat puso. Taga dyan na din. Oo, kasi hindi yung yung si Dato do. Si Dato tapos si Dato buga si ano? Si Dato tapos si Precious nagpangkal. Ay nagpangkal. Nagbibig si ano, si Dato ano. Ay so, dito sa muya, mga ibabagay. Hindi kami ang tatuma. Iyan na ba yun eh? Iyan ba natin trabaho? Yung ano yan? Yung ano, Jonathan yun. Dato, do, mabata, pagbuto. Babae. Magputama din ay talaga sa snake na naman. Hindi, nagbaba ko. Okay. Hindi mo, isa sige. Ako sa pinagkakalit ako. Paano ko pinagkakalit ko? Napil mo bo? Ikaw siya nga ni. Ano? Yun, bayan siya siya. Ako mas pinagkakalit ko. Ako mas pinagkakalit ko. Wala, sinarasyon ako ni Mari. Putang ina mo! Bawal ka dito si Papa mo tumatay doon! Magalaga ko na sumayara. Jay, libra ng tingin daw na. Jay, bawal ka lang si Jay. Jay, ako may tingin pa ako. Naging pa ako, no? Ay, naku, nakipagos na dahil sa ay! O, tingnan ko yung 18. 18? Sabi na naman, 18 mo yun? 20 ba gano'n eh? Di ka na balon? Di ka na balon? Uy, may tambal ka sa loob. May bawal. May tambal ka lang. May tambal ako sa loob. Mahawa sa loob. Uli ka mo. Oy, nag-run ko na Yun naman. na susag na to. Nag-run. Nag-wedding ka, Jay? Dahil Batay na. Batay na. sa kuya turn, kalong batag na na. Kalong batag na na kuya turn. Ano yung kasin pa ka nagkakasay? Ay, pinakala kay kuya mo ako. Ano? Kay Nakay. Ayun. Nakay go. Ako sa kay kumapa ka. Sabi ko. Natawa ko sa kuya. Kaso baka naliwag mo. Kinahit sa kuya. Kasi kung may ano ba yung nakain ako. Kasi mag-parties sa akin. Kaya ba ako mahiyan? 7 minutes, 7 minutes. Ano, David na rin sila. Akala tayo mo. 20 ka to. Ayoko! Sakit yung mama ko. May cash dati diba? Tapos may cash yung nag-save. Dito si Pali yung kung nga pag-ibig na bulan. Ang gulat tapos sa beb. Sa ang gulat. Tara mo na, ito magpakalpo naman. Amas ko pa niya. Tapos
Sa iyo may ansiran. Ha? Ha? Ulit science? Alot mo? Papatray. Wala na. Yes. Sabi mo pagka sabi ni Santino. Natapos ko na to. Sus! Sus! Para joke. Yung six pa sana. Mapapakali ko pinatapos ko na yan. Sino ba yan? Saan mo ligyo? Tama, supa sir. Yung Lisod mga yan. Anong pangalan? Sana all. Sana all medyo. Singalan mo pa. Santino ba ito? Ilang ko na. Ang siran mo? Pilipin? Mag-solution pa nga na eh. Solution sa likod nila. Solution? Solution! 11. Ano bang concept? Pati ka daw. Ay, kinurenta ka pala. Pati 5 na tuwang ino. Nino ko tayo ka, Jay. Ano ba? May pinalitan ka nga. Rin naman tuwali. Isa ko yan. Ano ba? Pinupo kang ni ano ni Rika. Rika, ano yung taga-ribay? Ako, ay, si April. Rico din mo. Ibang Rico. Ano si Oh, ibang Rico din mo. Pero kasi April, si April. June, July, April. Pinupok ni April si Tato, nagiging zero. So, ano sa math, sabi na, parang talaga, pinupok paano ako. Wala to, Natong tama yung mga kapag ko na naman ng ano masukli. Ako ba kasi kinasa, mas magaling sa nakin. Han, say ka tayo doon. Bakit mo alam, meron mo. Nagalagit na ito yung jack namin doon. Ay, Ay, mga. nadudagit tayo sa madagi. Iyan na. Nadudagit ako na muna. Nabulan sa kita. Ano? Nagara. Uy, ano? Bila ko na muna. Uy, may para bang kami nitagpo sa sobak na dyan, o. Siguro sa takot si bakla. Nagpararapan na yun. Nagparatan. May orasan sa tulay. Sino ba si ano? Si Caliban? Oo, ibang. Sino? Debbie Mamistano. Debbie Mamistano. Para ba sa akin? Dito sa Mitano. Ito ko lang pag ang taga. Nasa tagabay may nabakla. Makapigo na ng pandog. Pinimil. Kapit pa lang, nagtigil. Pero pupunta yung mga Nakin mong kalbuha, sampa ko kung tinilas ko. Sana libukan. Sana o na ito mag-ipay. Ano pa yung dapat ilog? Sinarang ako ba nagtahan? Anong nagtahan ka magagukal? Ako dasi ito, pinalit ka na. Taro, sana? Lang ako. Hindi ko lang ako. Wala. Kaya ligat ko mga kalaban na niya eh. Makakawag ka, magmatos na kayo. Ayun na. Kasi ako siya. Darn, sige talagang tan! Pero ang sanay niya. Asan siya talagang? Ang Bruce ano? Ay ano? To. Victor? Bunto, ano? Bunto. Rick? Rick ano? To. Ano? Or. Or. Pagbuti nga nilong typhoon. Pero bakit nakaipanulang yung... Oh, may bukal! Oh, may lana! Oh, may bukal! Uy, may lana! Oh, may pinjan! Oh, may gulay! Oh, may lana! Mati, sinalo ko? May pinigil ka, no? Sa pinja. Yung ano mo, nakaarabong ka at pinigil dito. Pinigil mo siya, pinigil mo sa may... sa bar. Dito. Nagkaroon mo. Mas makaya mong gira-review ng boy. Sabi niya na boy. Ito ako pag ganito, pag ganito, pinigil. Nag-arap ko ito. Pinigil dito at kung. Uy, mga kinahubi mo. Tapos tinarang ko. Nadabi ka. Tulog ko. Ay! Okay naman. Open man. Oh, wala pa nun, Lord. Good evening. Kaya nga yung pala.
na toothbrush. Kaya baga si Lister? Ay, nagkapat ka Lister, nawalat ni Lister, so ano nyo, nalagitan ni mo, so payo niya, nagbalik kaya nakabago Ay, mo. bumatay, bumaga ko. Para nakito. Si Lister, magkatigapot yan ay. Sa mga babae kung nakatayo, nakamuga taas. Ikaw nakayong ka ng garatas. Ano yan? Nakayong ka ng garatas kasi ano kayong garatas. Well, man. Natagdiko ka nakatala ka lang. Natagdiko ko. Then, good to you. Yung iyan mo na siyo. Ching! Hali na bro yung tinawa mo man akong stress. Ay, managsigilin mo. Oh! Ay, gago ka namin. Ay, nakatala ka na. Ugal, nakatala na ako pamingat. Di naman pag-receive. Ikaw naman nag-receive. Marap ka na ano. Dito sa tignan ng gatas. Ay, dot. Ay! Ay, nakata nung nag-ito. Dinalag ka lang. Dali kayo sa sa harap ka lang, pwedis ka. Ngayon, kakabuti ka sa bati mo. Kaso ba, ginailig dito na iyo pang ang bati na itong sa may picture. Tinaraman ko nga. Ayun. Ang bati ka o sa kuya, Gigi mo. Maagla mo ka ng mapiday ko pagkatula. What the heck? Pero permi na ako makarikpay. Pero permi na ako ma-stay sa home. Stay Dako na ka. Malator. Ano yan? Kamusta yan? Ano na kamusta? Ayan. Kaya ito naman, hindi kinakamot rin. Hindi na magaling. Ay, kiking, tulungan na namin. Sumpo na nga! Eh, nalugod ka na yung 198. Wait, pati, 24, di na ka. Limaw, Unio! Uni, Jiyo! Yan o, kalaban ko dito. Inagali na Francisco. Tanga, tritig din. Kaya di susiyo. Timudaki. May trako, tumamali pa ko ite. So, ano, liwan mo. Ang dagpira. Ang lipay. Oh! Kung yung malimaw to. Bali nga, Kay. Ngayon to po. What? 552 wins. Ano yung wins? Yan, dito ko. Ay. Darong ano, matibay ka na nagkilig talaga. Kinuwan, Marshall na mo ba ito? Halo yun ay sa ulo, galing. Laki na nagamit. I'm just so lolo. Payo-payo ko kaya kailan. Payo-payo ko sa silip kaya kung lahat. Kung ayaw. Dapat na payo. Ito wag kong tinid. Mag-ibig. My blood ka. Kung daw si punta ko. Napaya na jiwa niyo dito pa. Ayan mo lang. Uy, suba akong pero. Kalapit ko. Tapit ko. Hindi mo. Hindi ako tingnan pala yan. Ano to? Mura ko na. Parang Ano to? Connect. Nakatama rin. Hindi mo na pa yung ilaw. Connect. Hindi mo na pa yung. Wala na rin baboy ko. Hindi, ang mga yung reading. Papaslik ko baga ang rakarat. Ang mga Okay, ikay, paslik. ang mga tigigi ko. So ako nga, i-gift ko. Ano mo na kayo? Inubos! Mag-gift ka doon. Magiging ako ng sumbi. Ano yung copy ka na ito? Gift. Ang hilit ako na gift. Pabuka na lang. Ako dahil may burak ang gift.
Hindi mo rin nila mo. Ako na information ko yun. Basta kayo ba? Kasi ko pala. Ang kusik na. Iba ko na ko na. Hindi dapat ito Netflix. Hindi na ako. Tingnan mo ba ito? Uy, dati pa alin. Uy, hindi ano. Ay, Okay na sa ako. Diba? Parang masakit. Tingnan mo ba? Wala ka lang pala na, Ars. Kaling pag may nagadala, no? Gano'n nga siya. Dati ko yun na yung... So, mga po! Pangayok na yun eh. Hindi ka may vlog. Alam ko ang anak ko eh. Ikaw na may vlog pa. Ikaw pa malagay ng vlog, ha? Ah, nasinenda. Kuda na naman si May. Para ako mo nilagay. Ikaw mo sa kumitira. Para magdala ko ng tao. Magsipit kami tira pa puso. Uy, yun na pala! Nakasok ko. Uy, yun na pala! Sus! Short eh. God bless eh. Likater kaya ngay. Ala la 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 labo. Labo. Ala la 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 labo. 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 Ah, ano mo? Tema. Ala la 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 labo. Tara mo, sir, maestro, tebe. Maestro. Galing sale. Ala la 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 labo. Ay, tanong mo, sir. Ako po na, ako po. Ako lalo na, alala mo. Alam mo, awak mo, alala mo. Matami ko na lang, wala ko. Alala mo. Nagdawa na yun. Ako ang binakal ni Patuan, so ako dito kita. Bye. One million. Ano? Long, short? Hello, five. Kobe Bryant, hindi ko kagad kapandok sa may screen. Account ka na sa ko. Kami naman na. Mama mo. Mama blue. Ano kay Manti? Ano, bunto, computeran. Room 1. Hey, walo. Ano pangalan mo kay? Akira si Jay. Guys, Akira.
Parang ano. Child. Ano na to? Ano, Gusyo? Round the one. Sino na po? Speak mo. Ang kasupayo. Siyanggal! Anong buhay ka? Siyanggal. Apil ka ka-chain? Hindi ako. Busang kalaban, mga butang kalaban. Busang kalaban. May kayo ka, madibig pa nga sa'yo. Tapos pili ko po. Paspili ko nito. Tam, lupit. Tapos pili ko. Paano po ayos pa, bayadin mo lang, ayos pa. Ano, bayadin mo lang. Lemon, 350, no? Nagalit ka 75, no? Ano? Opo, nakakasta ko. Gusto naman. Tawag sa kanuna po. Okay. Sino sumagal, men? Hindi mo na kasi ko. Men. Chain, kong, kailangan kong. Kailangan kong. May nakawa na sa inyo. Sino dilago? Sino ko dilago? Kasi kaya ano? Aray. Aray ko. Hindi ako nagtago. Tapos sabi mo na mga review mo na nakatagat ko lang. Ako man. Ibaw pa. Sabi mo sa baba. Ibaw ako. Sabi ni Jake. Sabi ko, aray. Ito ko Natago ba ito? Si Dash. Natago din mo siya may basura. Nakayong ka lang. No, nakayong ka lang. Tawag ka! Alam nga lahat ba kung nakita kayo ka nakayong ka lang ako. Nakakot yan, dalawang power na lang. Nakakot yun, dalawang power na lang. Ang gulang, bakit yung gulang? Gulang? Gawa ko. Sige, Jomas, kinakura na. Ako, kaya nga kayo yun. Pinatara na ito, lagos na. Naubos gata. Ako, tangin na ng ano. Hindi ko may vlog. Hindi ko makakain ng may sugo na ako. Takla mo na ako. Kaya ko ba itong maaraw kami kaya. Diyos ko, ama. Gusto ko na itawa na. Makapit na lang. Akala mo sa kapangan. Yung ano yung... Sabi ko pa
How you? Ito po din kaya kamu yan. Kasi ang anak labas ito nagbuwang mahalaga ako. Hindi mo kami mga pistol. O, pasali kayo natin. Inakin ako alauna sa kanang matatawa.
Pinaka ko mga pinaka ko. Ay, nandiyan yun ako sige. Sige, wa. What's the capital scientist in understand? Ano capital keto? Ano? Magalino, burak, ano? Jepan tao, burang na sa Einstein. Ano ito pinata? Araw sa inyo ng pangit. Makusugod talagang pili ito. Yan yung mga mga yan o. Hinigutan. Ayun, kamon. Nga nito. Gagawa. Akin nga ni. Ako parang kukunain ka ba? Ano ba si Boy Chicken lagi? Ano ba ito ka lang? Ay, nga. Akin nga. Baba. Ay, kasuro. Ano ito pinag mo? Sipon. Ano tigday mo? Siya ko nga po eh. Ano yun? Atawa? Ano daw kumel? Asas kumel. Sige na men. Yun naman ito atas. Atas. Wala na ba? Atas. Hindi, nabalon. Punta nga yung natulungan yung Robert. Ikaw ba kapag nga, ikaw mo? Ako kumalit. Kagatas mo tubig. Baka nang malimaw. Pabaya. Hindi ka may gusto lumawag ka pag paunaw. Kasi yung sa inyo kita. Opa, kasi. At least nakukunan namin mo. Nakapagano naman baka kami kay Nikat Panggi. Ikutan na, Jing. Enjoy! Lay na mo? Kapili dito. Diyan sa duwa. Yan pa dyan sa araw sa may ano, yan, truck. Marawa sila ka na umaran. Di ba yung nice video? May tigas na mahalan. Sunshine. Rain. Malakmin. Ulan. Ayan o. Dali na kami natin dalmin. Para kolong-kolong naman. Di ka na, sana bakal pa min. Bago pa ngayon natin. Di naman. Yun, di mo tinunong. Di na. Wala, di ko. Nakulo na yan. Nakulo. Nakulong. Balik lang. Sabi ko na yun daw. Baka daw kami. Taga. Wait! Tayo. Baka daw yun. Kahit pa, men. Ang gusto ko lang mga balit ko nga, yung nga, nagtitest na. Eh, puli may joke ba din? Okay? Ibukuha mo ako? Patingnan eh. Eh, ba't ako lang naman sa... Ayun! Utang ko yung kompletitor na ayo. Mo po ka, ngayon ka, kakakuhay mo pa sa akin. Likod mo! Ito. Nakakalo, nakapusayap. Wala pa kami gusto. Sa panamin ko. Malubat mo ang makikita.
na mo. Wala, gusto. Ayun ka. Shows! Sleepy na. Pag niyo. Madak, makalaw. Nagtama. Sama sa sleepy lang ta. Dek. Ano man? Wait ka. Kita ibahan. Ba't ko din kita? Ito. Isa ito. Yan. Yeah. Hindi ko lang. Dalat ng fly. Wala po. Joy. Ayaw to. Parang minagabihan. Parang minagpipi. Sabi kita. Tungal pa lupa to. Vamos, finish views. Ano na ano din sa baba mo to, sa likod mo to. Dan. Pura-pura tayo. Pura bunga na doon na ito. Hindi, pura-pura. Ito na sa likod mo. Ako mo, finish views na. Putang na ito na to. Sabi ko na doon. Bakit mo nga si Jijing? Ikaw, tinitip na kayo. Wala mo na dito. Hindi po, Ben. Wala, nagsusurok rin. Ay. Ay, ikaw pa siguro nito. Ginaw. Utang ang mga ito. Lipid ko yung bulok ang AK. Ano ba? Ano na ako? Ay, pinito na magpa-siguro. Duwanan na lang magaw. Pasok kong yung kamuhan niya. So, pinagano may tulungan eh. Tulong kawat cross ka. Dito kung susubukan ng bayan ka. Kung saan mo atol. Yo. Sa likod ng Jake. Ayun. Ang bibig ka nga Puro magkain. click. Puro click. Inoy. Ito. Hindi talaga. Ingat na. Sige, lang pala. Ito na. Sunshine. Parang sumunod yun ng Ang mga motor. One. Parang ba, kung ayos ka, nakangayos ka. Masiguro ka mga. Siguro kay Jane. Oo. Hindi ko tayo naisip. Oo, ay shit. Hindi ba ano ko lang. Ano pa din si Jane? Ano tinahin? Paano? Linin mo ko mo na. Nakarating ka. Nagdulag ka pa. Naka-sniper. Abangan mo gusto mo. Tama, Diyos. Sinapay niyo ako, pati ba yun?
Ako pa ako. Pagkaroon mo. Ibarangay ko. Banda ko na inaanong pa ako. Naiiyak sa iyo. Sila, dito. Tikit na, tikit na. Kailangan mo ako. Bilang sa'yo mo to. May tildok. Oh, bang ano? May tildok sa'yo mo. May turdok na cross. Oo. Ipol. May tildok na may cross. Oh. Ano? Ayun na nga, pugi. Ay, nangalit ko. Hindi pa man Sa baba. Look, punta kaya nga yun. Nabuhay ka sa dapat ko. Sniper ka doon. Mga malungkat ang bali. Butang ay, sibutor ng nabubuwa. Ano ni? Mali na ako. Thank you, Porte. Di mo kaya ang kaya sniper on. Sniperan. Yung do. Nag-release ko. Hindi ko, yung. Paano ko sniperan? Kaya daw los. Atorsi man sa nakalagaw kami 3 Okay. sika na. Ay, bit na ito. Wala na, Dre. Iyo 3 si. Atorsi man do. Mag-iba daw. Pagkalit kami sniper, mag-iba ka mo. Aro. Ibalang mo sabi siyo. Di ka karang na night day para. Una o, trio. Boy! Boy! Nag-release mo. O, Dre daw. Ay, so. O, Dre daw, Dre. Yun ang direct. O, Dre daw. Biyok lang yung mga. Apa naman? Walang, 131 minutes na. Yung, 65 blues. Oo, gini. Three. Puta nga yun. Iling, abiyok lang yung buton. Yun na. 161 ang daw. 65 halos pa doon, 131 wait na yan. Ano na oras ko? 7:51. Diba? Ano ko nga? Basta nga, mag-isipin ko sa ako. Alay, mag-grade lang sa akin. Just na din. Kaya natin di ko isa. Mga kalangan din, mag-grade, mga bakla. Makain doon. Sniper ang garon malugyaw. Ako pa kayo na mag-ano. Abot ako na. Ay, start na boy, start. Malugyaw yung sarong meat. O ba? Hindi. Yan. Malugyaw. Paano kayo?
Mayor, bumalik ko.
Joy! Hindi ko manoon.
din si Bull.
Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Iyan mo yung CCTV. Baba mo dyan. Baba rin tayo. Ikaw mo? Ito ba?
Ay akin na nagurok naman sa motor. So, pandong bagang motor yan. Matumba itong motor. Oh. Nagurok, nagpapagtarago ang paano. Nagurok naman sa tamong baga.
$25.50. Good evening.
talaga, Chi. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Ano nga na kung yan suot? Ano kanta? Huwag ka nang mawala. Ako. Yung aking natakanta. Thank you for sunshine. Ayo. Sabi ni Jinjo. Kaya to, ito ko yan na. Self nag-istara na din. Nagbabalik din. Di ba na, bumpan na? Siguro di ko pa na oo, baga maniwa. Baka dyan sa bagyo. Okay. Pero nagpasirin ko ba? Nagpasirin ko mag-gumamit. Hindi ko na inutip sa mga. Sobra. Doon man nagabi sa pangalan. Ano man magkaon? Pinakaon. Ha? Ano? Sige. Like ano? Like mag-job. Kaon ka na? So, sinara mo may munggo pa baga duma. Ano sinara mo may munggo pa baga duma? Tumunggo, ininig ko ito. Pinagay ko sa education science din. So, ano ba na? May tinawag kaya kami na ano, mga tao ba na? Kaya pa man kami silang sa mga tao ka ba? Sino na, hindi ko. Kami, mag-ipagpito sa ano pa. Sunshine. Rain. Thank you. Wala na yun. Diyos ko salamat. Ito! Tuwan kayo! Mag-isang-sak! Uy, parang mo nagsasabi! Sorry! Ano? Parang ko nagsasabi. Kamu na ikot nagka-aral ko na nagka-bilingo. Si Joel, sila mo na nagtutod, nasok na daw. Kailangan ko, ano? Kailangan sa ato. Ano siya nandun? Ako doon naman sa may... Ano si? Si ano mo mas? Si Monique po ako doon. Sakta ko like pwede pa mo na nagtukan sa... Tapos tigta naman pa ako sa mga... Maganda na siya kasi nagtandikay. Sige na akong likay. Mali kayo, ako tanga ako maano sa...
daw ako nag-limited daw. Tapos maski di man yan, nakaputan sige ko, nakaputan. Hindi ako makaan. Ang saputan. Jing, may nagako ka sa bago sa tito. Kaya kapag lang mo sa bago, nakalitis. Nalagbaga. Minadog! Nakapag ako sa mga sa may puto lang ko siya. Thank you for standing. Ay, Fred, after selling ito, pinarap-tarap ka, display, display, ano, inaano, so, look. Ay, tatas. Ito, maramos. Tatas mo? Ito, taklay parang.